Alright, uh, good morning po muli. Good morning, good morning po. Good morning po at uh, again, uh I am uh, excited uh, para sa lesson natin uh, sa buong araw ngayon at uh, Medyo hindi maganda ang aking uh, pakiramdam ano? uh, sapagkat uh, kanina umaga ay medyo uh, meron akong uh, hindi magandang uh, uh, bowel movement. And then uh, uh, medyo malabo yung mata ko kasi uh yung mga dapat kong basahin ay tinapos ko sa uh, buong uh, magdamag kanina no yung sinabi ko nga na i have to read uh, for this lesson uh, sa mga lessons natin ngayong araw na i have to read the uh, or read again uh, several books uh, from uh, the Bible, uh, uh, the books of Acts, uh, uh, Ephesians, Galatians, and then uh, First and Second uh, Peter. I uh, natapos ko po ano at uh, maliban dun sa book of uh, Romans. Uh, medyo pinahuli ko siya sapagkat uh, uh medyo pamilyar naman ako ng kaunti. kasi uh, alongside that i uh, ako po ay nasa uh, pag-aaral uh, comparing uh, the books of uh, Micah and uh, the books of Isaiah no? Sa Isaiah naman po, ay I, uh, I am uh, uh, almost uh, halfway through. Ano? Kanya, uh, talagang uh, sa ngayon, ay uh, uh, sabi ko sa inyo kanina, eh, hindi kagaya nung linggo. Nung linggo, ang alam ko lang ay yung title. ano? Pero hindi ko alam yung plan o attack ng Holy Spirit. Ngayon, eh medyo iba kasi parehas hindi ko alam hindi ko alam yung title or yung title natin at uh, uh, hindi ko rin alam kung ano magiging plano ng batak uh, ng Holy Spirit ano po uh, so uh, anyways ang title naman ay kakailanganin lang natin uh, mamaya ano uh, as we Uh, finalize and upload uh, this uh, uh, video. Ano pa. Uh, buksan natin ang ating uh, uh, Bible sa Book of uh, Kahit sa Book of hindi ko alam kung saan tayo magsisimula eh. sige, uh i will uh, magtatalon-talon na lang muna ako ano uh sa acts chapter 15 buksan natin sa acts chapter 15 ang bible natin so uh kung uh, maipapakita sa atin uh, sa screen ang mga verses i uh, find ana po at uh, ngayon, papayag ako na hindi muna kayo magbuklat ng Bible kasi talagang marami tayong verses na uh, titignan, uh, tatalon-talon ako at uh, ang gusto ko lang ay mai-record ninyo 'yung mga references, ano? So, kahit na hindi kayo magbuklat ng Bible, uh, uh, i-record nyo 'yung mga uh, verses sapagkat uh, uh, ipapakita naman sa atin yung uh, mga verses ano po Acts chapter 15 uh, beginning from verse 1 just to set uh, the background ano po ng ating uh, uh, pag-aaral Sabi rito sa Acts chapter 15 and uh, verse 1 and certain men which came from Judea so ito po ay mga Hudyo na sila ay uh, uh, most likely ay uh, mga members din ng uh, church at uh, Jerusalem yung mother church ano kasi sabi dito uh, came from Judea and they are teaching the brethren so ito po ay mga judyo members ng uh, church at Jerusalem at ito ay mga ano mga teachers ano po na sabi na bible na kanilang tinuturo ay except you be circumcised after the manner of Moses you cannot be saved ano po so uh, sila ay nagtuturo ng uh, isang paraan ng kaligtasan na ang sinasabi rito na maliban na lang na kayo ay ma-circumcise after the manner of Moses because uh, uh, it was uh, the covenant na kusaan yung covenant of circumcision ay ibinigay kay Abraham and then uh, at the giving of the law it has been part of uh, uh, the commandment to Israel na all males uh, must be circumcised On the eighth day, ano po. So, uh, yan ang turo nito, ano. Kanya, ang tawag natin dito ay mga uh, legalizers, ano po, or mga Judaizers. Ibig sabihin, sila yung nagbibigay ng emphasis doon sa kahalagahan ng uh, uh, batas na ipinagkaloob ng Panginoon uh, to Israel sa pamagitan ni Moses. Now, sabi rito sa verse 2, when, when therefore Paul and Barnabas had no small dissension and disputation with them. So, nakasalubong ni uh, Paul at saka ni Barnabas itong uh, uh, mga tinuturan sa verse 1. At ang sabi rito ay, They had no small dissension and disputation. Pag sinabing no small, ay talagang malaki. Ano? talagang uh, uh, matindi ang uh, uh, hindi lang pagtatalo uh, uh, yung mga aralan na nangyari or disputation na talagang hindi debate ang ano ang uh, uh, ginamit ng bible disputation ano po ibig sabihin ay uh, talagang uh, nagcompare notes sila ano po now uh, ang sabi rito Uh, they determined that Paul and Barnabas and certain other of them should go up to Jerusalem unto the apostles and elders about this question. Magkwentuhan lang tayo ngayong umaga. At ito ay kwentuhan na uh, merong kwenta. Ano? So nung masalubong nila Paul at saka ni Barnabas, itong mga sinasabing nagtuturo ng Pilipinas, uh, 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 legalism o yung uh, sila ay uh, kinakailangan na uh, uh, ma-circumcise ma, ma, ma at sumunod sa ano ni uh, utos ni Moses na nung sila ay uh, sabi doon had no small dissension and disputation itong mga taong ito to certain uh, uh, men that came from Judea sila pa ang malakas ang loob ha tingnan ninyo ha sila pa ang malakas ang loob ano ang uh, kalakasan ng loob doon? Sabi doon, they, yung mga nakasalubong ni Apostle Paul, na mga uh, certain men from Judea, determined. Talagang, uh, so hindi natin to tumasettle among ourselves, o kayo, ikaw Paul at uh, Barnabas, at ang inyong mga kasama, eh, balik tayo sa Jerusalem. Okay? Sa Mother Church. At, uh, isettle natin itong issue na ito before the apostles and the elders of the church. Okay? So sila pa yung matapang. Ha? Alright, nakita niya mga kapatid, ha? sila yung nagano sa kanila suggestion na galing yan. And being brought on their way by the church, uh, they, uh, Paul and uh, uh, Barnabas, uh, brought on their way uh, by the church, they passed through Phoenice and Samaria declaring the conversion of the Gentiles. So, ito po yung daladala uh, uh, -dala ni uh, uh, Paul at saka ni Barnabas. Yung uh, uh, pangyayari o yung mga manifestasyon, katotohanan, na ang mga hintil ay mga naliligtas na. Ano po? Conversion of the Gentiles. Alright. At nasabi ron, yung conversion of the Gentiles na yon na Uh, talagang nakita, nasaksihan ni Paul at saka ni Barnabas, uh, caused great joy unto all the brethren. Ano pa? And uh, when they were come to Jerusalem, they were received of the church and of the apostles and the elders. And they declared all things that God had done with them. But there was a problem. Sabi rito sa verse 5, But there rose up certain of the sect of the Pharisees. Ito yung kagrupo ng mga nakasalubong ni Paul at saka ni Barnabas doon sa ano sa uh, verse 1. Ano po? Naasabi rito, uh, kanya nakita na sabi natin na sila yung mga legalizer sa pagkat sabi rito, there rose up certain of the sect of the Pharisees. O, ito yung mga Pariseyo, ano? Now, uh, uh, maaalala ninyo na prior to the conversion of Paul, he was also a Pharisee. Ano po? Pag sinabing Pharisee, a eh, teacher of the law. ano? So talagang pamilyar sa uh, batas na ipinagkaloob uh, ng Diyos sa Israel sa so pamagitan uh, ni Moses. Na sabi rito, which believe, saying that it was needful to circumcise them sino yung them yung mga gentiles na naliligtas na ngayon ay ibinabalita ni Paul at saka ni uh, Barnabas and to command them to what keep pag sinabing keep to observe or to do what the law of Moses di ba parehas yung argumento nung uh, Uh, mga tao na kasalubong nila, aposo po kanya, these are of the same group, ano po, mga legalizers. Now, and the apostles and elders came together for to consider this matter. Sapagkat so, uh, meron nangang uh, uh, issue na dapat uh, i ano po, ay uh, sabi rito, the apostles, uh, ito po yung uh, original uh, a uh, 12 apostles ano pag sinabi kong 12 kasi napalitan na si uh, Judas Iscariot si Matthias na ang uh, uh, kasama nila ano po so the apostles and the elders meron pang ibang mga leaders uh, bukod sa mga apostles came to consider uh, came together for to consider this Uh, matter. And when there had been much disputing, Peter rose up. Now, kung makikita ninyo mga kapatid, ang iniharap sa council ay si Paul at saka si Barnabas. Ano ang uh, pinapatutuhanan, ano yung nire-report ni Paul at saka ni Barnabas, na yung mga hintil ay naliligtas na. Okay? Kanya lang, may nagsasabi, na kung sila talaga ay ligtas eh dapat sila ay ma-circumcise at uh, ma-compel na sundin ang uh, batas ni Moses. All right. So 'yun ang ano ano. So ang uh, nakaharap sa council ay uh, si uh, Paul and uh, si Barnabas. Now uh, nung pinag-uusapan 'yon ang unang-unang naging defender ni uh, Paul at saka ni Barnabas ay sino? Sa verse 7, si Peter. Alright? So, uh, sabi rito sa verse 7, And when there had much disputing, kasi talagang yung, uh, wala pa sila sa Jerusalem, ay uh, uh, meron ng uh, uh, sabi doon, no small dissension and disputing. Nung dumating sa Jerusalem, tuloy pa rin yon. ano po? Kanya sabi rin sa verse 7, and when there had been much disputing, hindi matapos-tapos ang debate between the legalizers and Paul and Barnabas, eh, tumayo na si Peter. So, si Peter ang uh, first defender ni Paul at saka ni Barnabas. And Peter rose up and said unto them, Men and brethren, you know how that A good while ago, God made a choice among us that the Gentiles by my mouth should hear the word of the gospel and believe. All right. Sinasabi ni Peter na hindi pa uh, uh, masyadong nagtatagal uh, hanggang ngayon na ang Diyos ay humirang uh, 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 at ang tinutukoy niya ay siya sa ano, sapagkat among us ano po. Uh, nasa pamamagitan niya the gentile sabi niya dito should hear the word of the gospel and believe. Ano yung tinutukoy ni Apostol uh, uh, Peter Jan nasa pamamagitan daw ng kanyang bibig ay ang mga Gentiles ay mapakinggan ang ebanghelyo at sumampalataya. All right. Now, uh, uh, babalik tayo uh, kung yan ang ating pong uh, gustong liwanagin. Ay babalik tayo sa Acts chapter uh, 10. All right? Acts chapter 10. Ito yung uh, Uh, insidente na tinutukoy ni uh, Peter doon sa Acts chapter 15 and verse 7 na siya ay hinirang ng Diyos upang sa pamagitan niya ay maipangaral sa mga hintil ang alin, ang Ebanghelyo at sila ay sumampalataya. Alright. Look at verse 1. There was a certain man in Caesarea uh, called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. All right? So makita natin dito sa uh, Acts chapter 10, inintroduce ang isang uh, uh, hintil na ang kanyang pangalan ay Cornelius, ano po? At ang sabi rito sa verse 2, siya ay isang taong deboto, relihiyoso 'to, ano po. In fact, uh, uh, hindi naman masama na ang tao ay maging uh, uh, religious. ano po? Ah, uh, lang natin kung yung pagiging religious eh tama at ayon sa salita ng Diyos. Ano? Sapagkat mayroong uh, uh, traditional religious at saka biblical religious. Ano po? Tayo po ay uh, mga relihiyosong tao. Kanya-lang ang reliyon natin eh nakabatay sa kung ano sinasabi ng Bible. Maliwanag po ba yun? Ano po? Hindi sa tradisyon at uh, nakamula, nakamulatan o ipinasa sa atin. Ano po? So sabi dyan, a devout man, uh, one that feared God with all his house, ano po? Uh, which gave much alms to the people and prayed to God always. So uh, uh, masasabi natin na talagang uh, Uh, halos walang kapintasan ang taong ito. And he saw in a vision, evidently about the ninth hour of the day, an angel of God coming into him and saying unto him, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him. Thy prayers and thy alms are come for a memorial before God. Alam niyo mga kapatid, kung akin lang uh, uh, palalalimin itong talatang ito ay medyo hahaba tayo. Ano po? Sapagkat uh, um, ako po ay uh, bago pa lang uh, mano ng palataya ay nakakarinig na ng turo na uh, ang panalangin lang daw na dinidinig ng Diyos mula sa isang taong hindi paligtas, eh yung panalangin ng uh, uh, pagtawag sa Diyos para maligtas. Eh again, kung totoo yun, eh magkaiba sila sa sinasabi ng Bible. Kasi si Cornelius hindi paligtas dito. Pero sabi ng Bible, pinakinggan ng Diyos ang kanyang panalangin. Ano pa? At, uh, and thy arms are come up for a memorial before god so pag sinabing arms eh uh, doing about uh, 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 good works ano po now uh, again uh, kung lalalim ko eh uh masasagasaan nito ang isang maling aral na tinatawag na total depravity of man okay by the way yung phrase na total depravity of man eh hindi nyo makikita sa bible yung terms na yon ano po yon ay uh, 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 ang nagsabi noon o ang nag coined noon eh mga theologians i don't know where they uh, Uh, got it from but there's no such thing as total depravity of man bakit kasi unsaved si Cornelius pero nakagagawa ng mabuti are you with me yeah. na ng Panginoon are you with me yeah. all right so uh, again na debunked yung uh, uh, paniniwala na total depravity of man bakit kasi Uh, si Cornelius unsaved pero meron siyang nagawa na ni-recognize ng Panginoon come up for a memorial before God all right now uh, siguro yung total depravity of man ay uh, kinuha nila doon sa pinag-aralan natin sa 1 Corinthians chapter 2 and verse uh, 14 ano po pero hindi total depravity of man ang tinutukoy doon. Ano po? Paki-flash niyo sa screen yung 1 Corinthians chapter 2 and verse 14. Itong verse na to ang ginagamit nila to support that phrase total. Pag sinabing total, complete, absolute. Ano po? Buo, all right? Na depravity. Talagang walang pwedeng gawin ang tao na anumang kabutihan. Alright, total depravity o man. Ang Bible ba ay supportive doon? Ano? Sabi rito ng Bible, 1 Corinthians 2.14, But the natural man, pag sinabing natural man, unsaved. Alright? But the natural man, ano sabi dyan? Receive not the things of the Spirit of God. Napag-aralan na po natin yan. Ano po, hindi na natin uh, uh, pag-aaralan muli. Ano, tingnan nyo doon sa uh, verse 12. Talon, uh, balik tayo sa verse 12. Uh, sabi rito, now we uh, sinasabi ni Apostle Paul, have received not uh, uh, the Spirit of the world but the Spirit which is of God. Alright? So, sa mga mananampalataya daw, ay uh, tumanggap ng Espiritu ng Diyos. Ano ang nangyari nung natanggap natin ang Espiritu ng Diyos? It gave us an ability na wala sa mga hindi mananampalataya. Ano yung ability na yon? Sabi sa verse 12, that we might know what? the things that are freely given to us of God. O bilugan niyo yung salitang things sa verse 12. Ano po? So, the Holy Spirit gave us the ability for us to understand, to know the things that are freely given to us of God. Alright? Kaya niya, pagdating sa verse 14, ang sabi ng Bible, But the natural man receiveth not the things. Ano yung things na yon? Yung tinutukoy dun sa verse 12. The things that are freely given to us of God. Are you with me? Na asabi dun sa, uh, kung babalikan natin sa mga nauna pang uh, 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 talata, ay sa verse 9, ano sabi dyan? But as it is written. Gaya na nasusulat. I had not seen, hindi nakita ng mata, nor ear heard, napakinggan ng tainga, neither have entered into the heart of man. Ang alin? The things. Okay, yun ang subject eh, from verse 9. Hanggang verse 14, naunong tanda mo, ano? So sabi dyan, which God had prepared For whom? For them that love Him. Hindi ito para sa mga uh, unbelievers. Ito ay para sa mga believers. Are you with me? Alright. So makikita natin, meron talaga mga bagay na masusumpungan lamang natin kapag tayo ay ligtas na. Alright? At ito ay hindi magiging available sa mga taong hindi ligtas. Bakit? Ano sabi sa verse 14, yung pinapag-aralan natin? Ang sabi dyan, but the natural man, the unsaved person. Sabi dyan, receive not the things of the Spirit of God. Why? For they are foolishness unto Him. Alin yung foolishness unto Him? The things, okay, which Uh, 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 the things of the Spirit of God. Ang sabi ng Bible. And they are foolishness unto Him. Neither can He know them, alin yung them doon? The things of the Spirit of God because they, ano yung they doon? The things of God are spiritually discern. Pag sinabi ng Bible na spiritually discern, yung mga bagay na patungkol sa Diyos, mauunawaan mo lang through the Holy Spirit. Are you with me? Kanya nga makikita natin. Kung mapapansin po ninyo, ano, makikita ba ako sa ano, Diyos, Sam, sa camera? Uh, ngayon lang naman ako uh, uh, Kanya kung makikita ninyo, ano sabi dyan? Uh, the natural man. The word man is singular. Okay? The natural man, singular. Receive not the things. Anong uh, a form of uh, uh, a noun? Plural. ano So, singular, plural. Okay? May S kasi of the spirit of God. 'Yung sinasabing the things that are prepared for us of God. Kanya ano sabi doon? For they plural. Anong tinutukoy? Yung things. Are you with me? So they, the things that of the spirit of God, they sabi ng Bible are foolishness unto singular referring to the natural man. Ano naman yung mga kapatid? Alright. right. sabi dyan, neither can he, singular, talking about the natural man, know them, plural, alin yun? The things. Because they, the things of the Spirit of God, as sabi Bible, are spiritually discerned. Simple lang po yan. Okay. Kaya makikita natin na we need to know how to rightly divide the Scripture. Kung dyan sa verse 14, hindi ka magrarightly divide. Pagka sinabing total depravity of man at gagamitin yung verse 14, maniniwala ka sa false teaching. Alright? Pero, we need to compare Scripture with Scripture. Acts chapter 10, Even the unbeliever is not totally deprived. Are you deprived? Okay? Uh, uh, hindi sila totally deprived. Ibig sabihin, totally deprived, wala talaga magagawang mabuti, puro ka ano, puro uh, uh, kasalanan. Saan nila kinuha 'yon? Okay? Baka sabihin nyo, inaakusahan ko lang sila, no? So tingnan natin sa uh, Genesis uh, Uh, chapter uh, 6 genesis chapter 6 look at uh, uh, verse 1 uh, genesis chapter uh, uh, 6 and uh, uh, verse uh, uh, 5 genesis chapter 6 and verse 5 and god saw that what the wickedness of man was great in the earth and that every imagination of the thoughts of his heart was what only evil continually and it repented the lord that uh, he had made man on the earth and it grieved him at his heart dito nila kinuha yung idea na total depravity of man bakit ano sabi diyan that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually, okay? Now, kanya sabi doon, and it repented the Lord that he had made man uh, uh, on the earth and grieved him at his heart. As Sinasabi lang, God is sinful, alright? Sapagkat, uh, Uh, 'yon ang uh, kinahantungan uh, kinaha, uh, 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 ng tao since the fall. Are you with me? All right? Now, pakikita natin sa verse 8. But Noah. But Noah found grace in the eyes of God. Okay. Now, kung kayo ay merong makakausap na Calvinist, eh, si eh, pinili, okay, among all the people of the earth during his time. On the contrary, it wasn't so. Ano po? So, makikita natin, dinidebank lang ng Bible, yung idea na total depravity of man. Bakit? Sapagkat may isang tao na nasumpungan ng Diyos, despite of that condition of man, na si Noah is not like them. Are you with me? No, Nang-untindihan niyo po mga kapatid. At uh, maging si Apostle Paul mga kapatid, ay uh, uh, nagturo dyan sa book of uh, uh, Romans. ano pa? Kanya, uh, hindi na natin masyadong uh, anuhin yan. Uh, Kaya sabi ko sa inyo, Uh, pag ako nag-aral ng Bible ay uh, at akin lang talagang uh, uh, papansinin ang lahat. Ay nako, mga kapatid, pwede tayong mag-park ng tatlong linggo sa isang talata. Ano po? Uh, kagaya dito sa pinanggalingan natin sa uh, chapter 10 and verse 4 ng book of Acts. Okay, balik tayo doon. Acts chapter 10, verse 4. Verse 5 na tayo ngayon. Ano po? Sabi sa verse 5, And now send men to Joppa and call for Simon. Sino yung Simon dyan? Si Peter. Sa pagkatasabi dyan, whose surname is Peter. He lodged with one Simon, a tanner, whose house is by the seaside, he shall tell thee what thou oughtest to do. Alright? So uh, sadyain mo, sunduin mo uh, si Peter at pagkatapos kanyang sasabihin sa iyo kung ano yung dapat mong gawin. Yun ang sinasabi ni Apostle Paul na siya ay pinili from among the apostles para makausap ni Cornelius and his household uh, representing the Gentiles na sabi ni Peter ay ano? To hear the gospel and believe. Okay? Sa Acts chapter 15, yung uh, iniwan natin kanina. Ang sabi rito, uh, And when the angel which spake unto Cornelius was departed, he called two of his household servants, and a devout soldier waited on him continually. So, meron siyang sinugo na ano, o tinawag na ano, dalawang household servant, at isang devout soldier. Ilan lahat? Tatlo. Okay? Two household servants and one devout soldier. And when he had declared all these things unto them, he sent them to Joppa. Inutusan niya pumunta sa Joppa para sunduin si Peter. Verse 9. On the morrow. Aba, ay mahabang lakbayin. Inahabot ng uh, the following day right? So on the morrow, they went on their uh, hindi pa pala, ano, kinabukasan pa pala sila umalis. On the morrow, they went on their journey and drew nigh unto the city. Uh, Peter went up upon the housetop to pray about the sixth hour. Ano oras yung sixth hour? Kung nagsisimula ang kanilang uh, day time at 6 o'clock in the morning, yung 6th hour ay 12 noon. Ano yung 12 noon? Tanghalian yan. Alright? So sabi dyan, 6th hour. Nananalangin siya saan? Sa house And he became very hungry. Eh alas 12 ba naman eh? O di syempre, magugutom ka nga. Kala niya, alam pagka ang Panginoon na may ano, magpapadala ng mensahe, Uh, nasa tamang timing din eh. Alright? So, uh, gutom na siya sapagkat oras na ng pananghalian. Sabi rito, but while they made ready yung kanyang mga kasambahay sa house ni Simon the Tanner ay naghahanda ng pananghalian. While they made ready, sabi rito, he fell into a trance. And so, heaven opened a certain vessel descending unto him, as it had been a great sheet neat at the four corners, and let down to the earth, wherein there were manner of four-footed beasts of the earth, and wild beasts, and creeping things, and fowls of the air. And there came a voice to him, Rise, Peter, kill, and eat. Tanghalian, Gutom siya, kailangan kumain. So merong parang uh, lumalabas na isang malaking blanket na on the four corners ay parang uh, may uh, uh, nakahawak at nandoon sa loob noon ang lahat ng mga uh, manner of four-footed beast, mga apat ang paa, on the earth, wild beast, ano po, and creeping things kasama na dyan ang uh, ahas ang mga uh, salamander fowls of the air pati mga ibon okay so uh, sabi doon ang utos sa kanya rise peter kill and eat verse 14 but peter said ano sabi ni peter not so lord not so lord for i have never eaten that is common or unclean. Alright? Ano sabi niya dyan? Uh, uh, I have not uh, eaten ano po? Uh, uh, anything that is common or unclean. Ibig sabihin, ay talagang traditional uh, Jew itong si uh, uh, Peter. Bakit? Kasi yung mga nakita niyang mga hayop, creeping things and uh, fowls of the air. Ay yung by law of Moses, are the the animals creeping things and fowls of the air na they should not eat. Okay? Na hindi nila kakainin. Ang tawag dyan ay mga, ano, mga, uh, ayun nga, sabi ng Bible ay uh, uh, common and unclean. Ano po? Now, Verse 15. And the boy spake unto him again the second time, What God that cleansed, ko ano man ang nilinis ng Diyos, that call thou not common. This was done thrice, and the vessel was received up again into heaven. It was a vision that was sent to Peter na ngayon sa period na ito, I, the Lord, has declared na ang mga Gentiles, pinipicture ng mga common and unclean animals na forbidden na kainin ng mga Hudyo under the law are now declared what? Clean. Okay na sila. Are you with me? Pwede nang kainin. Look at uh, verse uh, 17. Now while Peter doubted in himself, habang siya'y nag-iisip, ano pa talaga ibig sabihin nun? Tatlong beses na uh, ipinakita sa akin. Ano po? Now while Peter doubted or thinking contemplating on what he saw, what this vision which he had seen should mean. Yan ang pinag-iisipan niya. Behold, the man which sent from Cornelius had made inquiry for Simon's house and stood before the gate and called and asked whether Simon, which was surnamed Peter, was lodged there. Habang nag-iisip siya, siya dating ng tatlong sinugo naman ni Cornelius. Okay? So, nagpanagpo sila. So, verse 19. Uh, uh, while Peter thought on the vision, ano sabi diyan? The Spirit, hindi tayo maliligaw, the Holy Spirit, capital letter S eh. The Spirit said unto him, binigyan ng instruction si Peter, Behold, three men seek thee. Alright? Kaya sabi natin, dalawang household servants at isang soldier, three men. Arise therefore, and get thee down, and go with them, doubting nothing, for I have sent them. On top and above the vision that he saw, may verbal instruction pa na uh, nagpapaliwanag na doon sa ano kaya ibig sabihin nung ano na yon, nung uh, vision na yon. Sabi ng Holy Spirit sa kanya, eh sumama ka sa kanila. Kasi kung wala yung utos na yon ng banal na espiritu, hindi sasama si Peter. Bakit? Eh mga hintil yun eh wala silang pakikipag ugnayan sa mga hintil eh. Naunawaan niyo mga kapatid. Are you with me? So nagkukwentuhan lang tayo ha, ah. batay doon sa biblical account. Ano po? So sabi dito, verse 20, "Arise therefore, get thee down and go with them doubting nothing for I have sent them." So sinusunduan nila, wag kang matakot, wag kang mag-alala sila ay pinadala ko para sa iyo. Sumama ka. Then Peter went down to the men which were sent unto him from Cornelius and said, Behold, I am he whom you seek. So nagpakilala na siya. Ako yung hinahanap niyo. What is the cause wherefore you are come? Bakit kayo na parito? Okay? So kinoconfirm lang naman ni uh, Peter. Alam niya na eh. Then uh, they said Cornelius the centurion a just man a one that uh, um, uh, and one that feared God and of good report o pakiguhitan nyo to sa inyong bible among all the nations uh, uh, all the nation of the Jews So sabi dyan, a just man one that feared God and of good report among all the nation of the Jews. All right. Now, hindi pa proselyte itong si Cornelius. Sa pagkat uh, during uh, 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 before Calvary, ang mga hentil para hindi sila puksain ng mga Hudyo, eh, they need to be proselyted. Pag sinabing proselyted, kinakailangan nilang Sumampalataya sa Diyos ng Israel at sundin ang utos ng Diyos ng Israel. Alright? But for the sake of Cornelius, mga kapatid, gusto kong uh, maliwanag po sa atin, na si Cornelius at this time is not even a Jewish proselyte. Hindi siya Jewish proselyte pero, He can mingle with the Jews. Hindi siya nagiging offense to the Jews. Bakit? Sapagat ang sabi diyan, He is a just man, one that feared God, and of good report. Kanino? Hindi lang sa mga hentil na kagaya niya, kung hindi among all the nation of the Jews. Kahit na sa mga goodjo are you with me now tingnan natin uh, kung uh, uh, tayo po sa ating pag-aaral ay uh, medyo sumasang ayo na sa ibang mga passage in the scriptures tingnan niyo sa 1 Corinthians chapter 10 and verse 33 pakita natin 1 Corinthians chapter 10 and verse 30 at uh, uh, 32 1 Corinthians chapter 10 and verse 32 Ano sabi diyan? Give none offense right? Cornelius is oh, a man of good report even among all na uh, nations of the Jews, right? Sabi diyan, give none offense neither to the Jews, that's one. Nor to the Gentiles, that's two. Number three, nor to the church of God, that's three. All right. So makikita natin, sa sinasabing ito ni Apostle Paul, there are three groups of people. Jews, Israelites, Gentiles, yung hindi kasama sa lahi ni Abraham, All right, Gentiles and the church of God. Magkakaiba po yun. All right? So sabi dito, wag daw magbigay ng offense neither to the Jews nor to the Gentiles nor to the church of God. All right? So magkakaiba pong uh, uh, grupo 'yan. All right? So uh, ano sabi rito? So dito sa Acts, uh, Acts chapter 10, dalawang grupo na ang nai-introduce. Ano po? The Jews and the Gentiles. Alright? Cornelius being the Jews is not an offense. Are you with me? Nakakasalamuha niya ang mga hintil. Ayan ang sinasabi ng Bible. Alright? So, uh, uh, uh I don't know how the Lord working it out, pero merong itinuturo ang Panginoon sa atin as early as Acts chapter 10. Ano po? So, pwede palang magsama ang Jews at saka Gentiles. Are you with me? Pwede magsama ha? Kasi si Cornelius, hindi proselyte, pero hindi offensive sa mga Hudyo. Alright, naintindihan niyo mga kapatid? Acts chapter 10 may pinapakita na ng Panginoon na pwedeng magsama. All right. Was warned from God, sabi sa continuing on verse 22, was warned from God by an holy angel to send for thee into his house to hear words of thee. Na ikaw ay ipinasusundo niya para uh, pumunta sa kanyang uh, sambahayan at mapakinggan ang iyong salita. Ang sasabihin sa kanila. Yun yung sinasabi natin kanina bago tayo umalis sa Acts chapter 15. Na may pinili sa kanila, sa mga apostles, sabi ni Peter, ako yon para pumunta sa Gentiles at marinig ng mga hintil ang alin? The gospel, bilogan niyo yung salitang gospel, the gospel and believe. Are you with me? All right. To hear the words of thee. Verse 23. So far, up to this point, klaro ba sa inyo? Walang, walang, walang malabo. Kasi pagka may malabo, lalong lalabo yan kapag hindi mo niliyo na ako ngayon. Are you with me? Kaya gusto kong mag-pause uh, any clarification from the back. Wala. All right. Look at verse 23. Then called he them in and lodged them. Pinatulog muna niya. And on the morrow, Peter went away with them and certain brethren from Joppa. May kasama siyang ibang mga Hudyo. Certain brethren from Joppa. Alright? Uh, accompanied him. Verse 24. And the morrow after they entered into Caesarea and Cornelius waited for them had called together his what kinsmen and near friends all right so sapakat uh, expect na ni Cornelius ang pagdating ni Peter so ginadarnya niya ang kanyang mga kamag-anak relatives kinsmen and near friends yung talagang mga close friends, okay? Uh, ang ina yung mga kapitbahay, nasa kapaligiran nila, ano po. And uh, as Peter was coming in, Cornelius met him and fell down at his feet and worshipped him, but Peter took him up, saying, Stand up, I myself also am a man. So makikita natin, na uh, yung obedience, yung pagluhod uh, ni uh, Peter, uh, uh, ah, ni Cornelius kay Peter, ay uh, kanyang sinansala. Ano? Kanya kung si Peter ang first pope at ang pope ay uh, niluluhuran, sinasamba, hinahali ka ng kamay, aba, eh hindi Peter yan na Peter na Bible. Are you with me? In fact, yung Peter ng Bible has never been a pope, alright? So uh, uh, Look at uh, uh, verse uh, 27. Kanya sabi niya dyan, I'm also am a man. Hindi dapat sambahin ang tao. And as he say, as he talked uh, with him, he went in and found many that were come together. Abay handang handa yung mga tao na datnan niya na ano? Ready to hear, okay? And he said unto them, uh, uh, And he talked with him, he went in and found many that were come together. And he said unto them, "You know how that in an it is an unlawful thing for a man that is a Jew to keep company or come unto one." of another nation. Yun kagad ang bukang bibig ni Peter. Okay? Ano pa? Uh, hangover pa nung vision. Okay? Kahit na mayroon na silang pag-uusap ng banal na espiritu na samama ka sa kanila. Hindi pa rin naiintindihan hanggang ngayon ni Peter. Okay? Kasi yun pa rin ang bukang bibig niya. Na sinabi niya, you know, nalalaman nyo na tayo, kayong mga hintil at kaming mga Hudyo eh uh, hindi dapat makisalamuha sa kanino man na uh, hindi namin kababayan o hindi Hudyo ano? But God had showed me that I should not call any man common or unclean. Pero dito medyo may konting uh, uh Uh, ano na si Peter, ano? na sabi ng uh, uh, Diyos daw sa kanya, eh, wag niyang tawagin ang sino mang tao na common or unclean. Pero, why? He doesn't know the complete detail as of yet. Alright? O, sige, yun na rin ang title natin. The Mystery of Christ Part 5 Alright? Bakit? Kasi hanggang sa mga oras na ito, eh hindi pa talaga nare-reveal yung mystery of Christ. Kanya hindi pa rin lubusang nauunawaan ni Peter. Alright? Kanya sabi sa verse 29, Therefore, came I unto you without gainsaying, hindi na ako nakikipagtalo, hindi na ako nakipag-argumento, As soon as I once sent for, uh, sent for, I asked therefore for what intent you have sent me. And Cornelius said, Four days ago, I was fasting until this hour. Abay, mabirang habang fasting yan. Apat na araw. Okay? And at the ninth hour, I prayed in my house. And behold, a man stood before me in bright clothing and said, Cornelius, thy prayer is heard, and thy alms uh, are uh, are had in remembrance in the sight of God. Alright? Yung uh, unang verses lang sa uh, chapter 10 na ito. Send therefore to Joppa, and call hither Simon, whose surname is Peter. He lodged in the house of one Simon a tanner by the seaside, who when he cometh, he shall speak unto thee, ano sabi diyan? He shall speak unto uh, thee uh, immediately. Therefore, I sent to thee, and thou hast well done, and thou uh, art come. Notice uh, this phrase. Now, therefore. Dahil do sa vision, talagang pinapuntahan ka, pinasadya ka, pinasundo ka, para mula sa iyo, marinig namin, kung ano yung dapat namin gawin. Alright? Kanya, ano sabi rito? Now, therefore, are we all here present before God? Kanya, ngayon, hindi ka pa doon. Handa na kami. Ano sabi dyan? To hear all things that are commanded thee of God. Alright? Alright? Now, uh, para hindi tayo mawala, ano po? Tingnan ninyo sa Acts chapter 15. Ito yung uh, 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 dinidescribe ni Peter. Ano po? Ano sabi niya dyan sa Acts uh, chapter uh, 15? Ano sabi ni Peter? Uh, and Peter, and when there had been much disputing, Peter rose up and said unto them, Men and brethren, you know, kasi nai-report niya na, you know how that a good while ago, hindi pa nagtatagal, God made choice among us. Ako yun, na napili, na ano, that the Gentiles, by my mouth, ano sabi doon? Should hear The word of the paki niya niya mga kapatid. gospel and believe. All right? So yan ang uh, pinag-aaralan natin sa Acts chapter 10. Uh, balik tayo sa Acts chapter 10 para lang makita natin. Sabi rito, uh, now therefore sa verse 33, now therefore are we all here present Before God, ano sabi ni Cornelius? To hear all the things that are commanded thee of God. Lahat ng salita ng Diyos na sa'yo ay ipinag-utos niya na sabihin mo sa amin. Are you with me? Alright. E ano kaya yung dineclare ni Peter na gospel? Sabi niya dyan, okay? to declare the gospel to the gentiles that they might believe. Ah tingnan natin. Ito na ang sabi ni Peter. Then Peter opened his mouth and said. Oh, ito na yung kanyang mensahe. Of a truth I perceive that God is no respecter of person. Anong context na sinasabi ni Peter yan? Kasi ngayon, kaharap niya mga hintil. At bakit nakaharap niya ang mga hintil? Utos ng Diyos. Alright? Nagpakita sa vision, pinakita sa vision, at pagkatapos, sinabi pa ng banal na espiritu na huwag kang matakot na sumama sa kanila. Are you with me? Kanya nga, may pasubali si Peter nung hindi pa siya nagme alam niyo ba na tayo ay uh, nasa, uh, kumbaga, ano to, uh, uh, first of a kind. Ano po? Ito ay uh, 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 pinaka-groundbreaking uh, uh, circumstance na nagkaharap sa isang bahay. <laughs> sa loob ng isang bahay. Ang alin? Ang mga hudyo at mga hintil. Na dati, hindi magkasama. Kanya nga sabi ko sa inyo, noong nakaraang linggo, iikutan nila yung Samaria. Bakit? Nandoon ang mga hintil eh. Iikute nila ang Samaria, magdadagdag ng dalawa hanggang tatlong araw na tagal sa biyahe. Huwag lang dumaan sa Samaria. Bakit? Eh, Gentile land yun eh. Are you with me? So, ngayon, sabi ni Peter, Aba, ito ay, ano ah, first of a kind to ah. ah talaga, o, ano, okay, picture-picture tayo. Selfie-selfie tayo. Evidence, ano, na tayo nagkasama sa isang atahanan. Ah, God, I perceive, over truth, I perceive that God is no respecter of persons. Bakit? Wala na siyang tinatangi. Jew or Gentile. Ano sabi niya diyan? Verse 35. But in every nation, sa lahat ng mga bansa, ang sino man, he that, ang sino man, feareth him. O, pakiguhitan niyo mga kapatid. Feareth him. Natatakot o may pagkatakot sa Diyos. Hindi yan pagkatakot sa Diyos na parang nakakita ka ng asong ulol o rabid uh, kundi meron talagang ano meron talagang reverential fear of God sabi doon kahit na ang sa Kristo nagtuturo doon sa John uh, chapter 8 God is looking for people who would worship him in spirit and in truth are you with me all right? so he that feared him kahit na sino Hudyo o Hentiel, basta't natatakot sa Diyos o may pagkatakot sa Diyos, ano sabi diyan? And, hindi lang may reverential fear. Ang sabi diyan, and worketh righteousness. Alright. Pag sinabing worketh righteousness, ano ibig sabihin ng worketh righteousness? Yun talagang nagsusumikap naggumawa ng mabuti. Are you with me? Worketh righteousness. Pakiguhitan niya, mga kapatid. Fear of God and worketh righteousness. Alright. Is accepted of Him. Ay tinatanggap ng Diyos. Alright. Now, verse 36. The word which God sent unto the children of Anong mensahe ni Peter sa mga uh, kay Cornelius at saka sa iba pang uh, mga kasama niya doon? E eh, di the same message na tinanggap niya Ano yon The message of God for whom? For Israel Are you with me? wala siyang ibang sasabihin sa mga hintil kundi kung ano yung mensaheng alam niya na mula sa Diyos. Amen. Mensahe ng Diyos para sa mga Hujo. Are you with me? sabi niya diyan. The word which God sent unto whom? The children of Israel. Kanya ano yung mensahe ni Peter. Kung ano yung mensahe ng Diyos para sa mga hindi ah, sa mga uh, uh, Hudyo, sa mga Gentiles. Uh, say, are, are you with me? Clear po ba? The word which God sent unto the children of Israel. Ano sabi diyan? Preaching peace by Jesus Christ. He is Lord of all. All right? Bakit naka and close in parenthesis ito. Sapagkat prior to this event, to the Jew, the Messiah is theirs alone. The Messiah of Israel. Are you with me? Pero ngayon, Lord of all. Hindi na exclusive sa kanila all inclusive na, Naintindihan niyo mga kapatid? The Book of Acts is a, uh, a book in progression. Ano po? Ibig sabihin, uh, may pagkakaiba ito o meron itong uh, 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 tinatawag na transition from the life they used to live as uh, Jews Before Calvary at mga Hudyo after Calvary. Magkaiba po yun. Ano po, mga kapatid? Sapagkat, asabi doon sa napag-aralan natin sa uh, Ephesians uh, uh, chapter 2. O sige, balik tayo. Kasi we're not just uh, uh, rightly dividing the word of truth. We are comparing scriptures with scriptures. Ano pa? Para maipakita lamang natin na ang turo natin ay uh, rightly dividing the word of truth and uh, not contradicting other uh, portions of the scriptures. Ephesians chapter 2. Look at verse 11. Ano sabi na Bible <coughs> sabi ko sa inyo, ma, ma okay lang sa akin 'di kayo magbuklat ng Bible, papakita naman sa atin ng mga ano natin uh, pero i-record ninyo yung mga verses at yung mga notes kung ano yung mga uh, dapat ninyong uh, uh, matandaan, ano po. At uh, ang pinakamaganda nito mga kapatid, habang binabalik-aralan ninyo ang inyong mga notes, ay sana makakuha kayo ng panahon na inyong pinakikinggan din o pinapanood yung recorded video. At pagkatapos, kung meron kayong maidadagdag sa notes ninyo, maidadagdag din ninyo. Are you with me? Yan ang uh, uh, effective na way na maisasuggest ko para maging effective ang pag-aaral ninyo ng salita ng Diyos. Ano po? Bakit? Kasi ako, alam ng pamilya ko, na pag alis na pag alis ko dito, pinapanood ko kagad yung recorded video. Ano? At hindi ako pwedeng abalahin ng sino man. All right? Kahit na ang wife ko, pagkain na pinag-uusapan, hindi ako pwedeng abalahin. Bakit? Kasi nagko-contemplate ako for the next lesson based on what the Lord had given us. Naunawaan niyo mga kapatid. Kaya kung tatanong niyo ako, how do I prepare for the next Sunday? Pagkatapos ng mga sessions natin today, Sunday. From Sunday to Sunday. Are you with me? Pinapakinggan ko kahit na sarili kong video. Alright? O pinapanood ko. Para maidagdag natin ang mga dapat nating malaman. Alright. So, sabi dyan, Wherefore, remember, anong pagkakaiba ng Old testament at saka new testament ano po wherefore remember that you being in time past in the flesh uh, gentiles in the flesh who are called uncircumcision by that which is called the circumcision uh, in the flesh made by hand so dalawang grupo ng tao sa old testament uh, prior to the death of Christ prior to Calvary dalawa Jews and gentiles that at the time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope without God in the world. But now in Christ, you are sometimes were far off, are made nigh by the blood of Christ. So dating magkaaway, pero ngayon, magkasama na. Alright? For He is our peace. Pag sinabing peace, eh, ah, uh, truce, okay? Walang gera, okay? He is our peace, who hath made both one, Jews and Gentiles, both one, at ano sabi dyan? And hath, pakiguhitan nyo sa inyo Bible, broken down what? The middle partition between us. Ito yung nangyari sa, sa cross of Calvary. Na hanggang Acts chapter 10, hindi na iintindihan ni Peter. Alright? Nagpakita ang Diyos ng vision. Sinabihan siya ng Holy Spirit na sumama siya. Nandoon na siya sa bahay ni Cornelius. Nagtataka pa siya. Bakit nag, uh, nangyaring magsama sila sa loob pa ng isang bahay? Alright? Hindi pa naiintindihan ni Peter itong binabasa natin sa verse 14. For Christ is our peace who hath made both Jews and Gentiles one and hath broken down the middle partition between us. Jews, sabi ni Apostle Paul, kasi siya ay Hudyo, and yung kinakausap niya mga Gentiles between us, Jews and Gentiles, ano sabi dyan? Having abolished where? In his flesh. The enmity, kama. Okay? Pag sinabing uh, may kama, eh, sineseparate yan dun sa kasunod. Hindi lamang inabolish ni Kristo sa kanyang katawan saan? Nang, nang siya mamatay doon sa krus ng Kalbaryo, hindi lang yung enmity between the Jews and the Gentiles, ano sabi diyan? Even, pati na, the law of commandments contained in ordinances. Jewish to eh. Okay? Ano yung law? The law that was given to Moses. Alright? mahalaga sa kanila yon prior to the death of Christ. Pero ang sabi ng Bible, nung mamatay si Kristo, yun ang sinasabi ni Apostle Paul sa Book of Galatians, na the law already served, past tense, its purpose. Prior to the death of Christ, may purpose ang law. Galatians chapter 3, alright? may purpose ang law. Pero, yung purpose ng law na yon ay natapos na kailan? Nung mamatay ang Panginoong Yeso Kristo. Abolish in His place number one, the enmity between the Jews and the Gentiles and what? The law of commandments contained in ordinances. Ano sabi diyan? for to make in mahalaga yung preposition na yan in himself sa pamamagitan niya sa kanya are you with me kung wala sa kanya hindi ito mangyayari for to make in himself to one new man so making peace not only peace between the Jews and Israel, but peace between God and all sinners. Sapagkat lahat naman makasalanan eh. Are you with me? At ang kasalanan ay kinamumuhian ng Diyos. At ang lahat ng kasalanan, makasalanan, kaaway ng Diyos. Kanya Romans chapter 5 and verse 1, na ano sabi doon? Romans chapter 5 and verse 1. Romans chapter 5 and verse 1. Kaya makita nyo kung ira-record nyo lahat ang mga verses, hanggang dito mga kapatid, lahat na mga verses na binasa natin, walang contradiction. Ano sabi diyan? Therefore, being justified by what? By faith, we have what? Peace with God. Peace with God. Kasi may... Uh, Kaaway nga eh Are you with ni lahat makasalanan lahat kaaway ng diyos pero nung tayo ay maligtas nung tayo ay justified by faith ay eh natamuri natin ang alin. the peace with god kanya yung peace with god na sinasabi doon sa uh, first uh, sa acts chapter 10 the so making peace hindi lamang peace among gentiles and the Jews but also peace with God. Look at verse 16. That he might reconcile both sino yon Jews and Gentiles unto God in one body by the cross having slain the enmity thereby Again, re the uh, enmity between the Jews and the Gentiles. Pero ngayon, sinasabi bakit napawi yung enmity sapagkat the Jews and the Gentiles were called into one body, alright, by the cross, by His death on the cross, cons uh, consequentially with his burial and resurrection. Look at verse 17. And came and preached peace to you which were afar off Gentiles were, uh, uh and to them that were nigh Jews for through him sa pamagitan ni Kristo we both Jews and Gentiles, ano sabi diyan? Have access by one spirit unto the Father. Kanya nga makikita natin, ang common na uh, possession ng lahat ng mananampalataya. palataya, after the cross, lahat ng naligtas, is the Holy Spirit. Ang formula po ng kaligtasan, hear, believe, sealed. At tingnan nyo, anong formula ng uh, uh, salvation? Under the grace of God. Hear, believe, seal. Ano ang ebidensya natin dyan? Ephesians chapter 1 and verse 13. Ephesians chapter 1 and verse 13. Mga kapatid, I hope you're taking down notes. Ano po? Ang sabi doon, uh, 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 verse 13. In whom you also trusted after that you heard the word of truth. Anong formula natin ng uh, kaligtasan? Here. Sabi dito, after that you heard the word of truth. Here and what? Believe sa pagkita sabi dyan, in whom you also trusted. The word trust means believe. Belief, okay? You believed. Pero bakit ka nag-believe? Eh, matapos na marinig mo muna. Kanya, hear, believe, at ano sabi dyan? Believe what? The gospel of your salvation in whom after that you believed, ano sabi doon you were sealed with that holy spirit of promise so ano ang formula ng kaligtasan here believe and sealed eh marami pong pasusubalian na mga aral sa bible okay na ang unbeliever daw eh hindi uh Makak, maliligtas, maliban na sila ay buhayin muna, kasi patay spiritual. Eh, pag si Apostle Paul ang uh, tinanong mo, hindi yun ang formula. Here, are you with me? Believe, and then, sealed. Sealed means, natatakan ng ownership ng banal na espirito. All right. So, uh, so pagkata na uh, nabanggit ko na rin kanina uh, na yung law already served its purpose when Christ died on the cross of Calvary. O, tingnan niyo, Galatians chapter 3. Galatians chapter 3. Look at verse 19. Hindi na natin binasa yung uh, mga naunang talata kasi makakalimutan natin yung uh, pinag-aaralan natin sa uh, Acts uh, chapter 10. Ano po yung ini-establish natin? Nag-side trip lang tayo para lalo nating masubstantiate yung uh, account ng Acts chapter 10. O, tingnan niyo mga kapatid. Verse 19, may tanong dito. Wherefore then serveth the law? Kolokyal na pananalita. E eh ano ngayon ang layunin? O what is the purpose of the law? Why, wherefore then, serveth the law? Ang tanong ni Apostle Paul, siya rin ang sumagot. Ano sabi diyan? It was added because of transgression till the seed should come uh, to whom the promise was made and it was ordained by angels in the hand of a mediator. Pag sinabing mediator, he broke the middle wall of partition between us. So, merong namagitan sa Hudyo at sa mga hintil sa Old Testament at saka sa New Testament, Christ is the mediator. Nakikita niyo mga kapatid. Alright? So ano sabi dyan? Ano raw ang purpose ng law? Ito ang sagot. Number one, the law has a beginning. Number two, the law has an end. Number three, The law has a purpose. Alright? So, tatlo ang sagot ni Apostle Paul. Why then serveth the law? Number one, the law has a beginning. If it has a beginning, it has an end. E ang tanong niya, why then serveth the law? Ano yung purpose? Andi dito ang sagot. So, ang sabi diyan, what was the beginning of the law, it was added. Kung yan ay dinagdag, may pinagdagdagan. Are you with me? Ano yung idinagdag? Yung batas. Ang panimula ng batas ay sapagkat ito ay idinagdag. Idinagdag saan? Doon sa na mga naunang talata na tinalakay ni Apostle Paul na idinagdag sa pangako ng Diyos kay Abraham. Are you with me? So, ano ang nauna? The promise of God to Abraham and then 430 years later, sabi ng Bible, idinagdag ang batas. Parang hindi kayo naniniwala. O, tingnan yung mga nauna talata. Look at the uh, Verse uh, uh, 15. Ang pakiusap ko lang po sa inyo, mga kapatid, kahit na sa mga nanonood sa akin sa live stream, whether uh, uh, real-time or recorded video, ay... You really need to read the scriptures that I am quoting. Hindi lamang yung passage na scripture like this one, Galatians chapter 3. I ang aking pong uh, pakiusap, basahin nyo yung buong book ng Galatians like I did. Ano po? Several times. Ano po? Bakit? Kasi hindi nyo maiintindihan talaga kung yung titignan nyo lang ay uh, Uh, yung verse 19. Tingnan nyo sa verse 15. Brethren, sino ang kinakausap ni Apostle Paul? Yung mga mananampalataya, okay, na hintil at mga hudyo, alright, na nasa isang iglesia lokal na, sa Galatia, alright, na kung saan sa Galatia, ito ang problema nila, yung mga sinisettle sa Acts chapter 15. Are you with me? Nagsimula tayo sa Acts chapter 15, settle yung issue against the uh, legalizers, Judaizers. Are you with me? Napunta tayo sa Acts chapter 10, sapagkat si Peter tumayo, first defender ni Paul at saka ni uh, Barnabas. Na ngayon, binabalikan natin yung account na sinasabi ni Peter sa Acts chapter 15. Are you with me? Kanya nasa Acts chapter 10 tayo ngayon. Alright? Kung bakit naman nandito tayo, sapagkat ipinapakita ko sa inyo na si Peter sa Acts chapter 10, hindi pa rin niya maintindihan bakit nagkasama na sila sa isang bahay. Ang Hudyo at saka yung mga hintil. Gayong magkakaaway sila dati. Alright? Kanya nga makita natin na ang bukang bibig ni Peter, meron kasing ipinag-uuto sa amin ng Panginoon, which is the law of Moses. Kanya nandito tayo sa Galatians chapter 3, sapagat ang sabi ko kanina, the law already served its purpose after the death of Christ. Are you with me? Alright. Sabi dyan, Brethren, I speak, verse 15, After the manner of men, though it be a man's covenant, yet if it be confirmed, no man dishonorled or added thereunto. So, sinasabi ni Apostle Paul, ako nagsasalita sa inyo mga kapatid, kahit na nga sa kasunduan ng tao sa tao, pag napagtibay na hindi na pwedeng baliin, eh. Contract, di ba? Kanya yung contract, kung talagang hindi mo na kayang sundin, may provision doon sa pre-termination of contract. Sapagkat kung hindi mo mamimit yung mga conditions of the contract and the pre-termination of the contract, merong penalty of the breach of contract. Are you with me? Yes. Oh, nagkakaintindihan tayo ah. Dito sa Metro Laguna Baptist Church, maliwanag lahat yan. Hindi ko lang alam kung sa iba, ha? Uh, you see? Mag-aral-aral sila pagka sila humarap sa akin, ha? Alright. Ano sabi diyan? Verse 16. Now to whom? To Abraham. And his seed were the promises made. He saith not to seeds. Sa pagkata sabi doon, to Abraham and his seed. Singular. Kaya nang sabi dito, He saith not to seeds as of many, but as of one. Sino ba yung tinutukoy na seed mula kay Abraham? And thy seed, which is? Which is? Christ. Alright? So, ang tinutukoy na seed ni Abraham is si Kristo. And this I say that the covenant, yung pangako ng Diyos o yung covenant ng Diyos with Abraham that was confirmed before God in Christ. Diyos ang nangako pero ang plano ng Diyos matutupad yon in Christ. Are you with me? Sino nakipagkasundo kay Abraham, nakipag-covenant? God. Pero yung covenant na yon ng Diyos with Abraham, mafulfill in Christ. Kanya, mag-aantay pa. Di ba? Kaya sabi diyan, ano sabi dito? The law which was 430 years after. After what? After the covenant. So covenant muna with uh, Abraham. And then sabi ng Bible, 430 years ang lilipas. Ang sabi ng Bible, ay uh, darating ang alin? Ang batas. Kaya makita nyo ha, uh, di ba parang naisabi ko na dito noon pa na uh, for every 2,000 years, mayro significant event na nangyayari sa civilization ng tao. First 2,000 years, alin? Yung flood. Okay? Universal flood. Uh, Genesis chapter 6. And then, uh, uh, uh the second 2,000 uh, 2, years, ay eh yung the death of the Messiah. All right? On the cross. Now, kaya bakit natin nasasabi na kaya nating uh, bilangin? Sapagkat ang Bible mayroong mga time, ano, time stamp sa history. Are you with me? Kanina, pinag-aaralan natin. Uh, ilang araw nag-travel yung, ano, yung mga pinadala ni Peter, ani uh, Cornelius. Isang araw. Natulog ng ano, isang araw nagbiyahe, okay? So, uh, sabi rito, the law, matutupad raw yung pangako kay Abraham sa pamamagitan ni Kristo, the law which was 430 years after, after what? The covenant has been uh, settled or given, okay? Cannot disannul hindi pwedeng i-overrule, hindi pwedeng i-override, that it should make the promise of non-effect. Ibig sabihin, look at me for a while, this was the covenant, ibinigay kay Abraham. Lumipas ang 430 years, ibinigay yung batas. Okay? Ang sabi ng Bible, itong batas na dumating 430 years after the covenant, hindi pwedeng patungan, hindi pwedeng matabunan, hindi pwedeng sansalain. Ang alin? Yung covenant na nauna. Are you with me? Kanya, ang sabi dyan, uh, to make the promise of none effect. For if the inheritance be of the law. Kasi yung promise, yung covenant, eh talking about the millennial kingdom. Kasi kung Israel ang pinag-uusapan, prophetic kingdom ito. Ano po? So yung millennial kingdom. For if the inheritance be of the law, kung yung pangako sa kanila ay matutupad sa pamamagitan ng kautusan, it is no more of promise. Naunawaan niyo mga kapatid, covenant, 430 years ang lumipas, dumating yung batas. Pero sabi na Bible, yung batas after 430 years cannot dishonor the covenant that was made before. Sapagkat kung yung batas na dumating 430 years after ang magiging katuparan ng pangako, eh hindi pangako kay Abraham. Ano sabi ng Bible? Sabi, sabi niya, but God gave it to Abraham by promise, not through the law. Kanya, pagdating sa verse 19, yung sinasagot natin, eh ganun pala. Eh di, ang pilosopong sasabihin niya, eh di wala palang halaga yung batas. Eh bakit kinakailangan ipamuhay namin yan? Alright? Hindi naman yun na sinasabi ni Apostle Paul. As sinasabi ni Apostle Paul, mayroong purpose ang batas. Kanya nga, pinapaliwanag niya na mayroon itong simula. Kailan ito nagsimula? 430 years after. Idinagdag ito. Are you with me? Idinagdag, hindi para i-overrule o i-override ang batas, pero pinapakita lang na may simula at kung may simula, merong katapusan. Ano yung katapusan? Till the seed should come. Sino yung seed? Singular? Jesus Christ. So, till the seed should come to whom the promise was made. Ano sabi diyan? Uh, sa uh, uh, verse 17, And this I say, that the covenant was confirmed before of God, ipinangako ng Diyos kay Abraham, pero ito matutupad kay Kristo. Pagdating ni Kristo. Are you with me? Kanya, may pasimula ang batas, mayroon din siyang katapusan. Kailan siya magtatapos? Pag dumating si Kristo, specifically, yung kamatayan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, pagkalibing at saka pagkabuhay na magmuli. Alright. right. So, may, pan, may panimula, may katapusan. What is the purpose of the law? O, ano sabi diyan? Ang liwa-liwanag. Because of transgression. Because of transgression. All right. If you are my friend sa Facebook, paki-mark ninyo ito at maganda i-share ninyo sa inyong mga uh, uh, kaibigan ano po uh, ang post ko kanina umaga ay ito kung may papakita ni Josan yung why did Christ died on the cross hindi makapakita sa Facebook ano? so sabi dyan Why did Christ die on the cross? My question mark. For the sins of the world. Siyempre, 'yun ang sagot natin, ano? Why did Christ die on the cross? We all know the answer. For the sins of the world. Jesus died for you and me to have our sins forgiven. All right? to say that a man will go to hell because of sins is false. Oh, mga sinabi ko ha, mga kapatid, dapat maintindihan ninyo. Sapagkat marami na akong binura na mga comment sapagkat hindi pwedeng manatili sa comment box ng aking post yung mga ganong sagot. Pinahintulutan ko lang na makapag-comment sila para makilala ko sino ang mga dispalinghado sa doktrina. Alright? Kanya, hindi niya na makikita kasi binura ko na. Alright? So sabi dyan, sabi ko dyan, to say that a man will go to hell because of his sins is false. It is not a right doctrine Mga kapatid, makinig po kayo. Look at me for a while. Everywhere. Kung si Kristo namatay sa krus para pagbayaran ang ating kasalanan to settle it before God. Eh bakit mamamatay ka at pupunta ka sa impyerno dahil sa kasalanan mo when Christ already settled it on the cross? matagal ng kasinungalingan ng Diablo yan. Kanya, dahil sa paniniwalang pupunta ka sa impyerno dahilan ng kasalanan, ano ang gagawin mo? Magpapakabuti ka. Will turn away from your sin, try to live a righteous life, magiging religyoso, magbibigay ako sa simbahan, ako ay magiging tapat sa aking ministry. Lahat yun, works on foundation nun eh. Mga kapatid, hindi po kasalanan ang magiging dahilan para ang tao pumunta sa impyerno. Christ already settled it 2,000 years ago. St what will bring people to hell? Unbelief. Sa pagkatang sabi ng Bible, believe on what Christ did for you on the cross of calvary it's already a done deal are you with me wala ka nang gagawin si kristo na ang gumawa ng kaligtasan natin are you with me repentance turning away from sin is just saying na what christ did on the cross is not enough because you have to add something to it are you with me yun ang heresy God already died for our sins. Kanya nga uh, sinasabi ko dyan, unbelief. Unbelief to what Christ did for us on the cross of Calvary. But that is reserved for uh, our, uh, one of our future uh, uh, lessons. Ano po? Sapagkat uh, for me to elaborate that now, I uh, Uh, kukulangin tayo ng oras alright so what is the purpose of the law verse 19 Galatians 3.19 wherefore then serveth the law it was added inad saan sa covenant made by God uh, with Abraham that's the starting point the end point is what till the seed should come particularly the death of Christ on the cross of Calvary his death burial and resurrection but the purpose of the law is for our transgression kanya nga tinawag na transgression kasi kung wala ang law sin is not transgression kanya dito, tinawag na na transgression because of the law. The law sets the boundary. na ipaliwanag ko na rin sa inyo yan, no? ibinigay uh, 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 sa Israel ang uh, law sa Exodus chapter 19, before the giving of the law. Diba may mga ceremonial na gagawin, mayroong boundary line na huwag niyong itatouch yung uh, uh, Mount Sinai. Are you with me sapagkat kayo ay uh, mamamatay so because of transgression without the law may kasalanan na pero ang kasalanan hindi tinatawag na transgression sapagkat walang nagsasabi kung ano yung line na ite mo para maging transgression yung kasalanan mo pero, may kasalanan na. Since the fall of man, may kasalanan na eh. Are you with me? Kanya lang, the sin had been made exceedingly sinful and it becomes transgression. Doon dumating yung batas. Are you with me? Pero without the law, aba, eh mga kapatid, walang batayan kung sino ang tama at sino ang mali. Are you with me? The law, sets everything in order because of transgression. O, balik tayo sa Acts chapter 10. O, di ba? That's how you rightly divide comparing scriptures with scriptures. O, balik tayo sa Acts chapter 10. Saan tayo tumigil kanina? Saan tayo tumigil kanina? Uh, verse uh, uh, 37. Ano po? 36. Diyan tayo to Miguel kanina. Verse 36. Acts 10.36. The word which God sent unto the children of Israel. Again, balik natin yung premise. Nagaantay na si Cornelius. Sino ang kasama niya sa bahay niya? Yung kanyang mga kamag-anak at saka yung kanyang mga near friends, yung mga kapitbahay. bahay, right? So, handa na kami para makinig kung ano ang sasabihin mo para sa amin mula sa Diyos. Ano ang sabi ni Apostle Paul, ani uh, Apostle Peter? The word which God sent unto the children of Israel. Wala siyang ibang sasabihin. Wala siyang alam na ibang mensahe para sa hintil. Walang isinabi ang Panginoon sa kanya. Kanya ano sasabihin niya? Yung mensahe na tinanggap ng mga Hudyo mula sa Diyos. hindi din sa sasabihin niya. Are you with me? Kaya sabi niya, the word which God sent unto the children of Israel. Is it clear? Pagka nagkwentuhan tayo hanggang Acts chapter 28, na hindi ko naman gagawin ngayon. Alam nyo, natatawa ako. Nakakatawa ang Bible. Kapag ka maiintindihan mo, kapag ka maiintindihan mo, nakakatawa minsan, okay? Kaya dito sabi rito, sabi rito sa verse 36, "...preaching peace by Jesus Christ." So pagkasinabing peace, alam natin ang ibig sabihin ng peace. Ano po? Pakikipagkasundo ng mga makasalanan sa Diyos at yung pakikipagkasundo ng hintil sa mga uh, Hudyo. Alright? So yan ang ibig sabihin. Kanya nga, parenthetical, nakalagay, He is the Lord of all. Dati, He is the Lord, He is the Messiah of Israel of the Jews. Ngayon, Lord of all. Are you with me? Ha? Diwa, naman yan eh. Verse 37. That word, kung ano yung word, the word that God sent unto the children of Israel, that word, sabi niya sa verse 37, I say, you know, which was published throughout all Judea began from Galilee after the baptism which John preached. Alright. Kung maiintindihan niyo mga kapatid, sabi ni Apostle Peter, the word, verse 36, which God sent unto the children of Israel, verse 37, that word I declare, I say unto you, at alam ninyo that it was Published throughout all Judea. Pag sinabing Judea, Israel, Jews, began from Galilee, alright, after the baptism which John preached. John who? John the Baptist. Alright? Ano sabi yan? So, verse 37 talagang jewish siya na puro jewish kasi John the Baptist is a prophet he is a prophet a forerunner of Christ and Christ during his earthly ministry is what period before his death old testament old testament a supreme a supremacy was given to the Jews Israelites, all right so verse 38 how god anointed jesus of nazareth with the holy ghost and with power who went about ano sabi yan? doing good healing all that were oppressed of devil for god was with him ano sinasabi dito ipinapakilala niya si Jesus Christ. Jesus Christ who lived in the flesh. At as niya diyan, si Kristo, nung nabubuhay, ay filled with the Holy Ghost. With power. At ano ang binalight ni Peter? Kung ano yung ministeryo ng Panginoong sa Kristo. Ano sabi diyan? Went about doing good. He is the good teacher he is the good healer he is the good provider sabi diyan doing good healing all that were oppressed of the devil why for god was with him look at verse 39 and we are talking about the apostles and we are witnesses of all things which he did. Ano yon? Doing good, healing all that were oppressed of the devil, for God was with him through the person of the Holy Spirit. He was filled with the Holy Spirit. Ano sabi dyan? And we are witnesses of all the things which he did, both in the land of the Jews and in Jerusalem. So, makita natin, Israel, Jews, in the land of the Jews and in Jerusalem, capital city. Kahit na sa prophecy niya, uh, Daniel, Jerusalem is mentioned. Okay? Kanya pagka sinabing Jews, Israel, Jerusalem, capital city, sa sa Jerusalem, nandun ang temple. Now, guhitan nyo yung mga susunod na phrase. Whom they slew and hung on the tree. Guhitan nyo yan. Whom they slew and hung on the tree. Ano subject dyan? The death of Christ. Okay? The death of Christ on the cross of Calvary. Ignorante ba ang mga Hudyo sa death ng Panginoon Kristo? Hindi. Kasi sabi dyan ni Peter, whom they slew and hung on the tree. Before it happened, may prophecy na doon. Okay? Isaiah 53. Look at verse 40. Him, Christ, God raised up on the third day, and showed him openly. So ano to? Resurrection. Hindi nga na mention yung burial dyan eh. Alright? Pero yung gospel na pinipreach ni Apostle Paul ay death, burial, and resurrection. Alright? Sabi dyan, not to all the people, but unto witnesses chosen before god even to us who did it and drink with him after he rose from the dead so verse 40 tinutukoy yung resurrection of christ at ang sabi na bible sa kanyang resurrection may mga witnesses pero yung mga witnesses hindi lahat ng mga tao yon not to all the people but Unto witnesses, as sabi ng Bible, chosen before God, even us. Yung mga disciples. Actually, sabi ng Bible, He showed Himself to 400 people at one time. Okay? As sabi diyan. And uh, uh, who did eat and drink with Him after He rose from the dead. Ang pinaka uh, maganda niyan kung makikita natin sa Acts chapter 1. Punta tayo sa Acts chapter 1. Kaya mag, mag, ano, mag-alala, madali na tayo matatapos. Acts chapter 1. Verse 1. The former treatise by made O Theophilus, of all Jesus began both to do and teach. Alright? So, pinapakita dito yung earthly ministry ng Panginoon so Kristo. Okay? Verse 1. Earthly ministry of Christ. Verse 2. Until the day which He was taken up. Verse 2 was His ascension. Kaya makikita nyo, no? Sa Bible, kahit na magkasunod na verse, Mayroong mga elements of time in between. Verse 1, talking about the earthly ministry of Christ. Kung tatanungin ninyo, ilan taon ba na buhay ang Panginoon sa Kristo? 33 years. Kanya kung yung verse 1, ang tatanungin natin ay uh, tumutukoy ito sa 33 years na buhay ng Panginoon sa Kristo. Pero kung ministry wise ang pag-uusapan natin, tatlong taon lang niya ginampanan ng kanya ministry. Are you with me? Three years, all right? So between verse one and verse 2 is a time element or time period. Earthly ministry, verse one, verse two, until the day in which he was taken up. Ascension niya yan. After that, he threw the Holy Spirit, had given commandments unto the apostles whom he had chosen. Yung after dyan, pagkatapos ng kama, after that he threw the Holy Spirit, is a period before ascension. Pero it was a period right after his resurrection. Because kung babalikan ninyo sa Matthew chapter 28 dito ibinigay yung utos sa kanila na sila ay magtari sa Jerusalem until they be endured with power from on high. Naunawaan niyo mga kapatid? Again sa loob ng verse 2 eh may dalawang uh, significant event yung first half, ascension, at saka yung second half, after that, He, through the Holy Spirit, had given commandments to the apostle whom He had chosen. That happened immediately after His resurrection. All right. Look at verse 3. To whom the apostles, in verse 2, also He showed Himself alive after His passion, by many infallible proofs, being seen of them, how many days? 40 days. Kanya dito sa verse 3, eh sabi ng Bible, si Kristo, bago siya nag-ascend sa verse two, first part, ay forty days na siya ay nagpakita in His resurrected and glorified body. Too many witnesses na sinasabi ni Apostle Peter dun sa Acts chapter 10 na na iniwanan natin. Are you with me? Clarification. All right? Wala. So ano sabi diyan? Being seen of them for 40 days and speaking of the things pertaining to what? Kanya kung siya nagminister to Israel. Ano ang pag-asa ng Israel? the millennial kingdom Alright? so balik tayo doon sa Acts chapter 10 not to all the people verse 41 but unto witnesses chosen before of God even to us who did eat and drink with him after he rose from the dead marami siyang uh, nag, uh, pinagpakitaan. mostly yung mga apostles at saka yung kanyang mga disciples. For a period of how many days? 40 days. Kanya sa Acts chapter 1, nagantay sila ng 10 days, then Acts chapter 2, dumating ang Holy Spirit. 40 plus 10, how many? 50. Thus the word Pentecost. Pente means 50. Alright. So, uh, Uh, dapat matandaan nyo lang yung, sino, yung pinag aaralan natin pagka Holy Week na seven high feast of Israel. Isa dyan yung Pentecost. Alright? Yung pitong high feast o high sabbath ng Israel. Lahat may kinalaman na propesya patungkol sa Panginoong Sokristo. Alright? So yung uh, uh Pentecost is Uh, the coming of uh, uh, the Holy Spirit. Ano po? Now, uh, ano sabi diyan? Uh, after he rose from the dead. Verse 42, Acts chapter 10, verse 42. And he commanded us to preach unto the people and to testify that it is he which was ordained of God. Pag sinabing ordain of God, purpose of God to be what? Oh, nali lang. Eh, sabi ko sa inyo, pag nagbasa kayo ng Bible, English na yan, babasahin nyo pa ng pagkabilis-bilis. Hindi nga natin first language ang English. Eh. All right. God, or, uh, which was ordained of God to be the judge. Oh, tigil mo na kayo doon. To be the judge. O oh, bilugan niyo yung salitang judge. To be the judge. Pag sinabing hukom, haharap ka sa hukom, may pakiramdam ka ba ng kapayapaan o katakutan? Ha? Ah, Abay, siyempre, takot. Hindi mo alam kung anong ipopronounce sa iyo. Judge, eh. Are you with me? Walang kata, kata, ano, katiyakan. Okay? Inutusan daw sila ng Panginoon bilang mga Hudyo, bilang mga Apostle, na mag unto the people. Sinong people yan? the Jewish people, the nation Israel, that he is ordained of God, Christ, to be the judge, judge of whom, the quick and the dead. Ayan, oh, tutuloy natin. Judge of whom, the quick and the dead. Yung quick, alive, magiging judge siya parehas ng mga buhay at ng mga patay na. Ibig sabihin, walang makaliligtas. Are you with me? Lahat hahatulan niya. Mga namatay na, hindi absuelto, at yung mga buhay, lalong hindi absuelto. Are you with me? He is the judge of the quick and the dead. At nang sabi diyan, to him, sino yung him? Jesus Christ. To Him, give all who? The prophets witness. Pag sinabing prophets, anong karakter to? Old Testament o New Testament? O, oh, mga madali lang yung mga tanong ko, leading question eh. Alright? So, pagka tatandaan nyo lang, pagka propeta, Old Testament, Apostle, New Testament, sabi dito, to Him, give all the prophets witness that through His name, whosoever believeth in Him shall. Pakibilugan nyo yan mga kapatid. That through His name, whosoever, maski sino. Alright. Individual na po. Believeth in Him, Shall. Shall. Bilogan ninyo yung shall. Hindi, bilogan nyo yung shall. Ano ba ibig sabihin ng shall? Futuristic. Futuristic. Okay? Shall receive remission of sins. Alright? Kanya last week, binigyan ko na kayo ng konting uh, teaser na yung remission has something to do with past sins. Hindi kasama yung present at saka yung future. Yung remission has something to do with the past sins. Kanya nga, kung ito ay mensahe, na sinasabi ni Peter na tinanggap nila mula sa Diyos. Sinong sila? Silang mga Hudyo. Alright? Ito yung dinideklara niya kay Cornelius. Okay? Yung mensahe na tinanggap ng mga Hudyo mula sa Diyos. The Gospel of the Kingdom. Ano yung Gospel of the Kingdom? Na yung kanilang kaligtasan is futuristic. At ang kaligtasan nila is not individual but collectively as a nation. Remember the millennial kingdom. Kanya ang inaantay ng mga Hudyo para sila maligtas ay yung fulfillment ng promise. Pakikita nga Josam sa ano yung prophetic program. Yung a uh, uh, sige. Yung ating uh, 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 chart ano po. So yan pa lang ang sinasabi ni Peter. Ano? Diyan siya natapos. Kaya ano sabi diyan? Verse 44. While, habang, while Peter yet spake these words, alin yon? Yung mga nagsimula doon sa uh, uh, verse uh, 34 hanggang uh, verse uh, 43. Okay? So mula doon, sabi ng Bible, while Peter's yet spake these words. Uh, mula doon sa verse, uh, ano sabi ko kanina, 34 hanggang verse 43. Ano nangyari habang sinasabi niya 'yon? The Holy Ghost fell on all them which heard the word. Sino yung of all them that heard the word? The Gentiles. Sa paungunan ni Cornelius. Alright. Tatanungin ko kayo. Doon ba sa verses 34 hanggang verse 43? O oh, look at me for a while. Nagtatanong ako. Meron ba kayong makikita na ibanghelyo ng kaligtasan sa pamagitan ng biyaya kung ikaw ay sasampalataya. Meron ba? Wala. Wala. O, kanya balik tayo ha. Balik tayo doon sa Acts chapter 10. Ah, sa Acts chapter 15. Balik tayo sa Acts chapter 15. verse 7. Uh, Acts chapter 15 and verse 7. And when there had been much disputing, sino ang tumayo in defense of Paul and Barnabas? Peter. And said unto them, doon sa council, na binubuo ni James being the pastor of the church, the other 11 apostles and the other elders of the church at yung mga grupo ng mga ano ng mga hindi walang gentiles dito mga grupo ng mga uh, legalizers okay yung mga nag-aakusa na yung mga hintil na naligtas kinakailangan magpatuli at sumunod kay Moses okay. Pag hindi nyo natatandaan yan, mga kapatid, nako, maniwala kayo sa akin. Pay attention, don't be distracted, sapagkat the devil is out to snatch away those seeds. Parable of the sower. Alright? Pay attention, sapagkat ginagawa ko ang lahat by the uh, power of the Holy Spirit na maging maliwanag ito sa inyo. Ano po? At alam nyo, We, you need to be Holy Spirit filled as well for you to understand. Dapat magkaroon tayo ng uh, uh, one mind synchronization. Okay? Ano sabi dyan? Uh, Peter rose up and said unto them, Men and brethren, you know how that a good while ago. Hindi pa nagtatagal. Ano ang sinasabi niya dito? Yung pinag-aaralan natin sa Acts chapter 10. Are you with me? Uh, Acts chapter 10 yan, ha? Ah. Ano sabi diyan? Uh, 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 God made choice among us, siya nga yung tinutukoy niya, that the Gentiles by His mouth should hear the word of the Gospel. O oh, Bilogan niya yan, pinabilogan ko na kanina yan. Gospel and believe. My question is, if this Gospel ang tinutukoy niya ay Acts chapter 10. Yung ipinrich niya kay Cornelius and his entire household and near friends. Anong klaseng gospel? Kasi sabi niya dyan, no? Word of the gospel. Anong gospel yon? O di balik lang tayo sa Acts chapter 10 verse 34. Acts chapter 10 verse 34. Acts chapter 10 verse 34. Diba nagsimula siya ng kanyang mensahe? Then Peter opened his mouth and said, Of the truth I perceive uh, that uh, God is a respecter of no person, But in every uh, nation he that what feareth worketh righteousness is what accepted of him does this sound grace to you Fear God and worketh gumagawa nagpapagal ang tatanggapin does this sound grace Ha? Huh? No! Okay? Kasi, para kanino yon? The word which God, verse 36, sent unto the children of Israel. Kanino ibinigay yung batas? Sa Israel. Galatians 3, bakit ibinigay? Kasi may pangako ang Panginoon sa kanila through Abraham. Ano yung pangako ng Panginoon through Abraham? Na pagdating ng Panginoong Heso Kristo. O, pakita yung prophetic program. Pakilakihan para makita ng mga nanonood sa atin. Alright. Ano yung prophetic program for Israel? Kasi ito yung mensahe para sa kanila eh. May pangako ang Diyos sa kanila, ibinigay through Abraham. Kailan magtatapos yon? Uh, sabi ng Bible, yung batas, idinagdag 430 years after. Kanya daloha sa beginning. It was added 430 years after the, the covenant was made. Pero sabi ng Bible, it has an end till the seed should come. Particularly, His death on the cross of Calvary. Death, burial, and resurrection. Pero what is the purpose of the law? For the transgression. Kanya ano yung in-address ng Kristo sa cross ng Calvary? The sins of the world. Na-fulfill ba yung sinasabi ni Apostle Paul na uh, what is, why uh, uh, serveth then the law? Galatians 3.19 Diba? The law has a beginning. Kailan nagsimula? 430 years after after the covenant was given. At sabi na Bible, kailan magtatapos? Pag dumating ang uh, uh, uh the seed Jesus Christ. Hindi lang tumutukoy sa kanyang ano, sa kanyang kapanganakan, but his death on the cross. Are you with me? Bakit siya mamamatay sa cross? For the transgression of the world. All right. Kaya makikita natin, makita, sabi diyan ng Bible, kung naganap na yon by prophecy, anong ina-expect nila after the death of Christ? Sa chart kayo tumingin, wag sa noo ko. Pagkatapos ng kamatayan ni Kristo, anong ina-expect nila? Sa chart kayo tumingin. Ano ina-expect nila na mangyayari? Tribulation agad. Diyan kayo tumingin sa chart kasi yan ang nakabatay sa Bible. Are you with me? Ginawa natin yan kasi may sinasabi ang Bible. Dinrowing natin yan para patunayan ang Bible account. Mga kapatid naman. Alright? So, 69 weeks na kumpleto according to the 70 week prophecy of Daniel. 69 tapos na. Saan nagtapos? Sa death of Christ on Calvary. Kung 70 week prophecy yan, 69 tapos na. Ilan na lang ang kulang? One week. Tribulation na yun. Yun yung sinasabi na seven years. Sapagkat one week, seven days, one day, equivalent to one year. Are you with me? So, yan ang tinitignan nila. Pagkatapos ng tribulation, yung second coming. At pagkatapos ng second coming, bongga! Millennial kingdom. Are you with me? Kanya, ano ang ipinipreach ni Peter sa household ni Cornelius? Yan! Kasi yan lang ang alam niya eh. Yan lang ang pinipreach, consistent yan sa preaching niya sa verse 34 hanggang verse 37. Okay? So sabi niya diyan, uh, uh, hanggang sa verse 43 na makikita natin, sabi diyan, God ordained Jesus Christ to be a judge sapagkat pagdating sa Millennial Kingdom, pagkatapos ng Millennial Kingdom, yung pagiging judge ng Panginoon sa Kristo is at the white throne judgment. Are you with me? Of the quick and the dead. Revelation chapter 20. Are you with me? Alright. So, yan lang ang tinitingnan nila. Okay? Kanya sabi doon, To him give all the prophets. Kanya prophetic program. Alam nila yan. Kasi lahat ng mga propeta, major and minor prophets, all Old Testament books talk about Christ. Talk about this prophecy. Are you with me? Are you with me? Any clarification? Any clarification? Kasi mga kapatid, hindi talaga ako pwedeng umalagwa at lumalim pagka dito, hindi tayo nagkakaliwanagan. Kasi madadagdagan kayo para kayong patay na ibinabaong ko sa hukay, tinatabunan ko kayo. So you need to be clear sa inyo. Clear po ba? Honest. Hindi naman ako magagalit. Nagbe-verify ako. Ganyan lang ako. Hindi ako galit magsabi kayo ng totoo sapagkat babalik ako sa primera kahit na nakakinta na ako. Meron ba tanong? Any clarification? All right. Kasi pagka hindi nakakasalalay naka, naka, naka sa inyo ang ang gagawin ko, okay? Kasi alam ko na nga 'to eh. Itinuturo ko lang sa inyo. Naintindihan niyo po ba ako mga kapatid? Uh, do you see my burden? Ang burden ko, nag-aaral ako at yung pag-aaral ko, gusto ko maituro sa inyo. Pero kung hindi nyo maiintindihan, mahahadlangan ako, hindi ko maituturo lahat. Kanya huwag kayong mahiya na magsabi na, Pastor, hindi ko po naiintindihan, babalikan kita. Yun lang naman sila sabi ko, get the burden that is on my shoulder. Kahit pastor, kailangan ko pa rin turuan ito eh. Eh kayo nga hindi pastor eh. Naintindihan niyo mga kapatid, kahit pastor, dapat mapag-aralan pa rin ito eh. Oh. So to him, give all the prophets witness. Kanya prophetic program yan. Yan lang ang alam nila. Okay? That through his name, whosoever believeth in him shall receive remission of sin. Kanya ang tinitingnan nila, yung kanilang full salvation as a nation. Kailan 'yon? Kailan? Pag dumating na yung millennial reign. Are you with me? Pag dumating yung millennial reign. Now, look at uh, uh Romans uh, chapter uh 5 uh, or chapter 3 and verse 25 Romans chapter 3 and verse 25 Bilugan niyo yung salitang remission of sins remission of sins din sa verse 43 sa Acts chapter 10 verse 43 then punta tayo sa Romans chapter uh, 5 and verse uh, ano sabi ko 325 romans uh, chapter 3 verse uh, 25 ano sabi diyan? whom god talking about christ had set forth to be a what propitiation through faith in his blood to declare his righteousness for what Remission of sins that are past remission of sin that are present past, past. that are future past. that are past through the forbearance of God. verse 25 is directed to Israel. Kasi lahat ng mga mababasa ninyo sa book of Isaiah, sa book of Jeremiah, sa book of I, uh, uh, Ezekiel. And then, uh, kanya nga sabi ko sa inyo, pinag-aaralan ko yung uh, minor prophet, yung Micah at saka Isaiah. Isaiah is a major prophet. Micah is a minor prophet. So, bakit ko pinagsabay yung dalawa? Kasi magkontemporary si Micah at saka si Isaiah. So, tinitignan ko kung ano ang uh, pagkakaparehas nila. In fact, may mga chapter sa Book of Micah na mapagkakamalan mo na uh, si Micah ang sumulat kasi mapabasa mo sa Book of Micah. At yung uh, nakasulat ni Micah, makapagkamalan mo na si Isaiah ang sumulat kasi magkaparehas. Alright? Now, makikita natin mga kapatid, na talagang yung salitang pakibilugan niyo po sa inyong Bible. Through the forbearance of God. Alam ba ninyo na kung mababasa ninyo? Look at me for a while. Kung mababasa ninyo kung gano'ng katigas ang ulo ng Israel, eh talagang forbearance of God. Talaga sobrang pagtitiis ng Panginoon sa kanila. Di ba pag-aralan natin, nagsimula sila as United Kingdom, na divide into two kingdoms. Ilang tribes sila? Twelve. Nahati to two kingdoms. Alright? Northern kingdom, how many tribes? Ten. Southern kingdom, two. Okay? Okay? Ang una nag-apostate, Northern Kingdom, the Ten Tribes. Okay? Now, makikita natin, sobrang galit ng Panginoon sa uh, Northern Tribes, pinarusahan, right before the eyes of the Southern Tribe or Southern Kingdom. Ano yung bumubuo doon? The tribe of Judah and the tribe of Benjamin. Sa Bible ang tawag sa kanila the remnants of Israel. The preserved people of Israel. Bakit? Kasi yung 10 tribe later on ang tawag sa kanila Samaria, Samaritan. Okay? Ang capital city ng uh, uh, southern tribe Jerusalem. Pagdating sa uh, Northern Tribe, ang capital city ng Northern Tribe, Samaria. Diyan kinuha yung Samaritans. Alright? Ang turing sa kanila ng Israel. Hindi na nga sila kapatid kasi itinakwil na rin sila ng Panginoon. Eh. Are you with me? Except for Judah, the remnant. Are you with me? Kanya sabi rito, yung verse 25 is primarily referring to the judgment of God and the blessing of God for Israel. Who God, whom God, talking about Jesus Christ sa verse 24, uh, sabi diyan, set forth to be a propitiation through faith, In His blood, kanya merong nangyari sa kamatayan ng sa Kristo, to declare His righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. Pakita nga Diyos sa yung, amin yung prophetic uh, uh, kingdom figure. Ayan, kaya makikita ninyo, andyan yung Calvary, it was prophesied na si Kristo mamamatay, kita nila na ililibing siya, kita nila na siya ay uh, mare-resurrect pero ang inaasahan nila ay yung tribulation will be the penalty for their sins. Kanya ang tawag ko sa tribulation, the penalty and the cleansing of Israel. Parurusahan sila sa kanilang kasalanan at sila ay lilinisin para sila makapasok sa Millennial Kingdom. Bakit? Ano yung Millennial Kingdom? That is the fullness of their redemption. Kasi ang tinatanggap nila nung mamatay ang Panginoong Kristo is the remission of their what? Past sins. Kasama dyan, yung murder indictment on Israel that they killed their Messiah. Remember? Sabi ni Pontius Pilate, wala naman ako nakikita kasalanan dito. Palalayain ko na siya. O ngayon, anong gusto niyong gawin? Kayo ang magdesisyon. Anong gusto niyo? Palayain ko si Jesus o uh, palayain ko si Barabas. sino ang pipiliin nyo? anong pinili ng bayan palayain si Barabas, patayin si kristo all right? and let his blood be upon us pakihanap nga yan Diyosang, sa four gospels uh, makikita lang yun eh and let his blood uh, be upon us uh, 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 decision nila uh, kay pilate that is there uh, uh, guiltiness kasama na pinatawad ng Panginoon of their past sins pati na yung mga naunang kasalanan nila prior to the death of Christ pero past sins lang are you with me yes. right hindi pa yung talagang full redemption now look at uh, verse 26 kasi yung 25 ng Romans uh, uh uh 3 verse 25 for the Jews. Tingnan niyo. 'Di ba merong, anong tawag doon sa garan semicolon 'yon, 'di ba? Look at verse 26. Ano sabi dito? To declare I say when at this time his righteousness kaninong righteousness? The righteousness of Christ that he, Christ, might be just and the justifier of him which believeth in Jesus Christ. This is the promise for us. This is the grace or the gospel of the grace of God. Kasi sabi dito, justifier of him that believe it in Christ. Yung salitang justification, makinig kayo mga kapatid. Iba sa remission. Remission of sins that are past, partial. Pero yung justification, the word justification is all of our sins, past, present and future. Kanya nga yung justification just as if I sin not. Just as if we sin not. Yan ang sinetel ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Sapagkat lahat ng kasalanan ng salibutan, tinaglay niya sa kanyang sariling katawan, nailing it to the cross. Ang tanong, ano pang kasalanan ang ihingi mo ng tawad at pag, pagsisihan? When all of your sins, past, present, and future, were given by God to Christ, He became sin for us. O ano pang kasalanan ang isesettle mo? Eh si Kristo na nag-ako noon. Naintindihan niyo mga kapatid? Kanya yung pangangako na mamamatay ka, pag hindi ka nagsisi sa iyong kasalanan, pupunta ka sa impyerno. It's a heresy. Bakit? All the sins of the world were passed on to Christ. He, bear, he bore it on the cross of Calvary, nailing it to His cross. Mga kapatid, ang gagawin na lang natin, pananampalatayanan na lang natin, yung kanyang finished work of redemption which He did for all of us. Kanya nga ang kaligtasan, biyaya. Biyaya na tayo ay talaga namang guilty, pero sabi ng Bible, inaring as if we did not sin. Are you with me? Justification yun eh. Kaya tinanong niyo mga kapatid, kung babasahin natin ang Bible, baliktad-baliktad, o verse 24, Verse 24. Romans chapter 3, verse 24. Being justified just as if I sinned not. Sabi ng Bible, being justified freely by His grace through what? Redemption. The redemption that is in repentance, that is in religion, that is in good works, the redemption that is in Jesus Christ. Kanya pagkabinago natin ang scripture, pati respond din natin, magbabago. Magsisisi ako ng kasalanan ko, magpapakabuti ako, magpapakarelihyoso ako, para ako patawarin sa aking kasalanan. No, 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 sir we are justified freely. Ano ba isigil freely? Libre. Wala kang anumang gagawin. Freely. By His grace. Pag sinabing grace, biyaya yan. Hindi mo yan masusumpungan sa sarili mo. Kanya sabi ng Bible, not of works, it is not of yourselves. Ephesians 2:8 and 9 For by grace are we saved through faith and that not of yourselves it is the gift of God not of works lest any man should boast Kanya wala tayong pagmamalaki Kanya makita mo yung cross and understanding what Christ suffered for you and me ang iisipin mo lang talaga, pagpurihin siya. Eh. Kasi wala talaga tayo mapagmamalaki. Eh. O, kaya sabi ko sa inyo, 24, 25, 26, nabasa natin ang pablentong-blentong, di ba? Yun din ang ibig sabihin. Eh. Pero tingnan nyo, o idagdag natin, verse 21. Kasi pag nagsasalita ang tao, kahit naman sino, yung thoughts niya, eh, pwede nyo pagbalik-balik ta rin yan. Kanya lang, may talagang mauunang lalabas sa bibig niya. Ganon din naman sa pagsusulat. Are you with me? Oh, kanya, sabi rito, but now, the what? Ano subject? Righteousness of God. Without the law. Oh, pakipakita nga yung ano? Pakipakita nga yung uh, chart natin? Yung uh, uh, prophetic program? Ano sabi dyan? Now, the righteousness of God. Ano yung righteousness of God? The death of Christ on Calvary. Sabi ng Bible, without the works of the law. Sapagkat prior to the death of Christ, the law is in action. Are you with me? What is the purpose of the law? For transgression. Hindi pa namamatay si Kristo, kanya yung law is active are you with me in purpose meron siyang uh, uh, lugar pero sabi ng bible the righteousness of god not the righteousness of the law bakit yung law is what perfect and it is good sabi sa book of romans then are you with me pero sabi ng bible yung law hindi makapagliligtas sa atin iba yung righteousness of the law na ma-express nila mga Old Testament saints sa pagsunod nila acts of faith are you with me pero sabi ng Bible the righteousness of God without the law tuloy natin is manifested being witnessed by the law of the prophets ayan prophetic program by being witnessed being manifested sabi ng bible by the prophecy of the prophets old testament writers of the law and the prophets ano sabi diyan even the righteousness of god which is by what works which is by faith where? Which is by faith of Jesus Christ. Kanya nga sabi ko sa inyo, faith of Jesus Christ. Yung ginampanan ng Panginoon sa Kristo to satisfy the demands of God for the uh, whole world to be forgiven. That was the faith of Christ. Upon how many? all upon all and upon all them that believe why for there is no difference difference between the jews and the gentiles for all have sinned and come short of the glory of god the jews with the law had been declared Guilty. The Gentiles without the law had been declared guilty. Why? For all have sinned. There is no difference. All have come short of the glory of God. Being justified, all the Jews and the Gentiles freely by His grace. through the redemption that is in Christ, whom God set forth to be a propitiation through faith in his blood to declare his righteousness for the remission of sin that has our past through the forbearance of God. Semicolon, hindi periodan, Okay? Saan period Sa verse 26. To declare, I say, at this time, his righteousness that he might be just and the justifier of him which believeth in Christ. Kaya makita nyo, sa verse 25, remission of the sins that are past. Sa verse 26, justification of all them that believe. Makinig pa kayo mga kapatid. Siguro dito na ako magtatapos. Kung maiintindihan nyo bakit sinusulat si Apostle Pablo ng ganyan. Sapagkat, nag-attempt siya sa kanyang ministry na pati ang mga Jews ay maligtas sa kanyang pangangaral kahit na siya ay apostol to the what? Gentiles. Kanya makikita nyo sa book of Acts, hanggang sa binasa ko, earlier, parang I think Acts chapter 13 pa lang nagpagpag na siya ng ano eh, ng uh, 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 sapatos o, pa, uh, o, sandals. Kasi yun ang uh, tradition sa mga Hudyo. Pag hindi tinanggap, pagpagan mo ng ano, wala ka ng bahagi sa kanila. Sabi ni Apostle Paul, so, tinatanggihan ninyo, pupunta ako sa uh, gentiles Gentiles. ba diba yung uh, John chapter uh, 1 verse 11, eleve, 11 John chapter 1 and verse 11. Ano sabi doon? He came to his own and his own received him not. Ganon din ang nangyari kay Apostle Paul. Hindi siya tinanggap ng mga diyan. Marami mga pagkakataon. Talagang ultimately, sumuko na lang siya after Acts chapter 28. Because of this, He came, Jesus came to His own. Sino yung own? the Jews. But the Jews receive him not. Kanya merong verse 12. Ano yung verse 12? Verse 12. But as many as receive him. Kanya nga, specifically, naparito siya para sa mga uh, Jews, kanya mga kababayan. But as many as receive him. Ngayon, kahit na sino, basta sumampalataya. To them gave he power to become what? the sons of God, even to them that believe on His name. Alam niyo ba mga kapatid, makinig po kayo. I heard somebody said that we, New Testament saints, have become children of God. Pero yung mga uh, Hudyo, ay sabi ng Bible, pinangakuan ng kaharian. So sa kanila, kingdom, sa atin, family, household. Ang sinabi nito, nagustuhan ko eh. You can run away from your king, but not from your father. Kanya, makikita natin, uh, yan ang mga uh, hindi naiintindihan. Okay? Ni, uh, Uh, Apostle Peter hanggang uh, Acts chapter 15. Kanya sabi ko sa inyo kan, uh, nakari, nakaraang linggo. Balik lang tayo noong nakaraang linggo. Look at me for a while. Bakit pagdating sa Galatians chapter 2, nirebuke ni Pablo si Peter. Bakit? Kasi nakikisalo na eh. Nakikisalo na saan? sa kainan with the, with the gentiles nung makita ni, ni Peter na dumating yung emissary ni James para tignan ko ano ang nangyayari sa anchok. tumayo si Peter kasama yung mga ibang Hudyo pati si Barnabas sabi ni Apostle Paul nadamay tumayo rin nagtaka yung mga hintil. aba bakit nagtayuan to? nakikisalo na alam niyo mga kapatid, Galatians chapter 2, naiintindihan ang doktrina, pero yung rhythm of the reflex in the system, ando dun pa rin. Bakit? Eh, sanay sila na sila ay supreme over Gentiles. Sanay sila na sila ay hindi nakikisalamuha. Kanya kung makisalamuha sila, parang plastikan lang eh. Kasi may utos eh. Sa Acts chapter 15, nagkaroon ng utos eh. Na wala na, hindi na sila dapat uh, uh, tuliin, hindi sila dapat uh, uh, sumunod sa utos ni Moses. Meron lang tayong ibibigay ng mga necessary things, pero hindi kabigatan para sa kanila. Huwag na sila gumawa ng mga katitisuran laban sa atin. Kaya tingnan niyo, mga kapatid. Kasi pagka naiiwang ko to, balik tayo sa Acts chapter 15. Bahala na Holy Spirit sa inyo kung paano niya uh, tatahiin sa isipan ninyo. Kanya kung uh, hindi nyo uh, talaga pang malinaw na malinaw, ano po, ay uh, uh, with your notes, gaya ng pakiusap ko kanina, ay panoorin nyo ang recorded video and then uh, dagdagan niyo ang mga notes nyo. Kasi ako, kahit na ako na nagturo, nakakatulong sa akin yung panonood ko several times in a week ng mensahe. Yung mensahe ko nung nakaraang linggo, kung ilang beses ko pinanood yun eh, para makonsolidate ko yung mga binasa ko para sa ngayon. Eh. Kanya, eh, wala pa tayong outline. Alright? So, ano ang uh, sabi rito? Alright. So, uh, verse 13, Acts chapter 15. And after they had held their peace, So nakinig sila kay Peter, nakinig sila kay Paul and Barnabas, then nag-conclude si James verse 13. And after they had held their peace, sino yung tumayo? Si James, being the pastor of uh, the mother church, answered saying, "Men and brethren, hearken unto me." Simeon, sino yung Simeon diyan? Peter, had declared how God at first did visit the Gentiles to take out of them a people for his name. So yun yung Acts chapter 10. And to this agreed the words of the prophets. So lahat naman na sinabi ni Peter, eh lahat yun, eh nabasa naman natin ayon sa mga nakasulat sa Old Testament scriptures. At is it written? After this, I will return and I will build again the tabernacle of David which uh, is fallen and I will build again the ruins thereof and I will set it up. Pakipakita yung prophetic chart natin. Ano sabi dyan? After this. After this what? Lahat na nangyayaring ito. Okay? So, seemingly, may idea na si James na hindi pa tribulation. Kasi tribulation ang iniisip nila eh, Okay? Pero dahil meron nangyayaring ganito na, na uh, yung, yung Gentiles ay medyo nai-incorporate na sa mga Hudyo. Pero wala pa silang idea ng tungkol sa body of Christ. Ah. Bakit? Kasi wala, uh, hindi pa masyadong na declare ni Apostle Paul. Na-declare yan ni Apostle Paul saan? Sa book of Ephesians, Colossians, Philippians, pero yun ay hindi na mga Acts Epistle o hindi na uh, Epistle ni Apostle Paul during the Acts period. Later on yun. Ano? Pero meron ng mga parang idea si James. Ano sabi diyan? After this, After this what? Eh, uh, masasabi natin ayon sa uh, pagkaintindi natin sa mga nasusulat. Pero, unless James speak it out, after this, ano yung after this na yon? Ano sinasabi dyan? God, through the prophets, nagsabi, after this, I will return. Ano yung I will return dyan? Yung second coming na yan. I will return. And I will build again, what? The tabernacle of David, which is fallen down, and I will build again the ruins thereof, and will set it up. Talking about the millennial kingdom. Ayan. Pero, hindi nila malaman, hindi nila mabisualize. Bakit? Kasi yung mystery program, pakita. mystery program. Kung bakit sila nabulabog. Kasi yan lang ang alam nila. No, yung, yung sumunod ron. Hindi yan. Uh, I have a better yan. Okay? So, uh, dahil hindi nila maintindihan bakit may, may pagsasama ng Gentiles at saka ng Jews, di ba? Sabi ni Peter sa Acts chapter 10, hindi ko talaga maintindihan, ba't mag magkasama tayo sa isang bahay? Hindi nga lang kayo pagsasamahin sa isang bahay, pagsasamahin kayo sa isang body. Ayan oh. The body of Christ, which is the mystery program, which is the mystery of Christ. Are you with me? Sabi ni James, after this, probably he is talking to that, pero dahil sa wala nga siyang idea, pero sabi niya, may nangyayari na hindi ako ma maipaliwanag. Okay? Pero ang alam ko lang, after this, hindi niya alam kung ano yung tinutukoy niya. Pero after this, tribulation, then the second coming of Christ to establish the kingdom again back to Israel. Are you with me? All right So, uh, mga kapatid, makinig kayo. Kayo ba'y nalilito sa pag-aaral natin? de nagtatanong ako, kayo ba nalilito? Kung kayo'y nalilito, okay, ako na sasagot. Kung kayo'y nalilito, natural lang. Bakit? Kasi, kahit na si Pedro at ang ibang apostol, nung hindi pa itinuturo ni Apostle Paul, yung pinag-aaralan natin na mystery program, buryong din. Oh, hindi rin nalang naiintindihan. Kanya lang, ang dapat na nangyayari ngayon sa panahon natin, dahil kompleto na nga ang Bible, hayag na both the prophetic and the mystery program. Prophetic program for Israel, mystery program for the body of Christ, dahil hayag na nga, dapat naiintindihan na eh eh dahil hindi nga nagra-rightly divide, hindi nagko-compare na scriptures with scriptures, kanya buriyong na buriyong na buriyong. Mas maigi pa kayo kaysa sa kanila. Naintindahan niyo mga kapatid. Kanya panalangin po ninyo na magpatuloy tayo. Na po? Panalangin niyo inyong pastor. Na po. Sapagkat uh, talagang uh, uh, hindi ko po alam kung paanong uh, pal, pabababawin, palilinawin ang salita ng Diyos na hindi ka naman dapat kinagagawin kasi ang liwanag naman pag binabasa ko sa Bible, maliwanag sa akin. Eh. Pero kung bakit maliwanag sa akin? Sapagkat siguro magkaiba lang tayo ng interest. Ang interest nyo kasi, everything that concerns your life. Ibig ba sabihin, wala rin akong plano sa buhay ko? Meron. Pero bukod sa plano ko sa buhay ko, pangunahin ko e eh malaman kung ano ang plano ng Panginoon sa buhay ko at sa buong mundo. Yan lang siguro pagkakaiba natin. Are you with me? Kung bakit yung iba wala rito, eh ang issue priority. Are you with me? Pare-pares naman tayo ng time. Eh. 24 hours in a day seven days in a week. Pero ano priority natin? Gaya lang talaga ako magsalita para ma-realize ma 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 natin yung spirituality ng word at saka yung practical application nito sa buhay natin. Bak sapagkat kahit na noon, hanggang ngayon, naghahanap ang Panginoon those that would worship Him in spirit and in truth. Katotohanan na ginagabayan ng banal na Espiritu. Kasi kung alam mo lang yung katotohanan, walang banal na Espiritu, hindi mo rin maisa sa katuparan. Eh. Alright? At hindi ka naman magkakaroon ng fullness of the Holy Spirit nang wala yung Word of God. Are you with me? Kasi ano gagamitin ng banal na espiritu sa iyo pagdating ng magdedesisyon ka ng bigla-bigla. Di ba? Kasi di ba yung mga split second decision, nagdadrive drive ka, mapabira mayroong gulong na kumalas, pupunta sa akin. Kakabig ba ako pakanan, kanan pag ako Mga split decision na ganoon, may mga ganyang bahagi sa buhay natin mga kapatid. Okay? Nakapag nakagawa ka na ng pagpapasya, may konsekwensya na yun eh. Kanya ang tanong, anong desisyon ang ginagawa natin sa buhay natin? Depende yan sa kung how we saturate our hearts and minds with the Word of God. Yan ang problema ng maraming so-called Christians today. Mali ang paraan ng kaligtasan kasi ang paraan ng kaligtasan it has a big possibility na they are working for their salvation in guise of faith. Bakit? Kasi kung natatakot ka na ikaw ay mapunta sa impyerno dahil sa iyong kasalanan, that is heresy. Anong kasalanan ng kakatakutan mo at magdadala sa iyo sa impyerno? when Christ already settled all of it on the cross. He is the justifier, just as we have seen that, of them that believe in Christ. Uh, kanya kung natatakot ka na mapunta sa impyerno dahilan ng kasalanan mo, gagawa ka para huwag ka mapunta doon. And that is precisely the work-based salvation of many religion. Kanya dinadagdag nila yung repentance. Repentance is in the Bible, pero repentance that requires you to work out yourself in turning away your sin is not A way or a means of salvation. Are you with me? Kasi kung sasabihin mo na maliligtas ka kung magsisisi ka, ang tanong, paano kung hindi mo mapagsisihan lahat? Di yung ginawa ni Kristo kulang. Tama ba ako, Ivan? Kulang ba yung ginawa ni Kristo o kompleto? May idadagdag ka pa ba doon? Wala na. Kanya nga sabi ng Bible, by faith. Kung meron magdadala sa sino man sa impyerno, hindi yung kasalanan mo because it has been already settled with. What will bring you to hell? Unbelief. We need to have faith in the finished work of Christ. Mambanal, maraming maraming salamat po. I think I have done my best. Dalangin ko po na kayo ang patuloy na kumilos, magpala. O po mga napag-aralan namin. Lord, I don't think I overdid it as uh, I would think na I have overread too many scriptures, too many books. Uh, Uh, like uh, the entire book of Acts, the entire book of Ephesians, Galatians, First and Second Peter. I was planning to reread again uh, the book of Romans, but I was not able to. But Lord, I don't think that I overdid it. The truth is, I I helped myself in. knowing more about the scripture and the uh, truthfulness of your word. Dadaling ko po Panginoon kung paano mo pinaunawa sa akin extend to me the grace so that I could teach it to my brethren to your people under my care uh, the simplest way possible just like you in full for uh, Uh, forbearance. Lord, uh, pahabain mo ang aking uh, pasensya, ang aking humility, ang aking pag-ibig, ang aking forbearance, sapagkat so alam ko po na hindi lahat uh, will have the same understanding. Even among us theologians, uh, we have different uh, levels of understanding and accuracy. Uh, in the uh, interpretation of the scriptures. So Lord, uh, uh, sa, sa, sa biyaya mo lamang kami sumasampalataya. Sa pamagitan ng gawa ng panala spirit. Dawasumpungan mo ang aming mga sarili na angkop ang aming pagnanasa to to know you more. To see you more clearly. To be with you more nearly. And to worship you more dearly. Lord, kayo po ang patuloy na magpala sa Metro Laguna Baptist Church. At uh, kung iyong mamarapatin, gamitin niyo po ang aming ministry of uh, sharing uh, uh, what we are learning and uh, uh, studying. Uh, uh through uh, live stream uh, the social media lord dalangin ko po na padala mo po ang uh, iyong salita sa mga taong uh, handang uh, uh, makinig ng uh, katotohanan sa ikaliligtas at sa ikatitibay sa pananampalataya at uh, to the uh, building up of uh, the body of Christ For the perfecting of the saints and uh, uh, for the work of uh, the ministry. Pagpalain niyo po kami, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ito po ng dalangin sa pangalan ni Cristo Jesus. Amen. Amen. So, gampanan natin ang ating uh, Sunday morning offerings.